Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Ang puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Panginoong Hesus, purihin ka. As for me,
I will behold thy face in righteousness. Praise the Lord. Hallelujah. Satisfied when I'm awake with likeness, I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Yes, man. Hallelujah. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasing. Ang pagkakaisa, lagi sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala na pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Pagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iinggitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos dating Ama. Tinipon niya tayong magkakalapit upang magkasama-sama. Praise the Lord! Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Yes, amen. Di nag-iingitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo magkakalabi upang magkasama-sama. Okay, ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sigla. Yes, amen. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Okay, ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa ring darating. Dahil si Kristo'y kapiling.
siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord! Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan at katotohanan. May walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Na ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging paswag. Ilan ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Praise the Lord! Buhay ko dati, binago niya tunay. Glory, hallelujah! Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O na si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Praise the Lord! At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y pangalaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas.
ko, si Kristo may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niya tunay. Praise the Lord, hallelujah. Sa iyong pagmamahal, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord, hallelujah. Magmalanan, magkilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang binti, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Created me a clean heart, O God, and
And renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me, Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa aking nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y galing mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasang higit pa sa'yo. Ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobrang pagpapala, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo. Ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobrang pagpapala, tanggapin na. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Glory! Habang buhay, okay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Habang buhay, okay siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging tataas ang ngalan mo ng wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Praise the Lord! Habang buhay, okay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Habang buhay, okay siyang tunay. Glory! Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang
ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Yes, amen! Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mong wakas. Sa diyang kailapit mo sa aking glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nagdarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pumurihin ko ay ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa amin ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Sa diyang kailapit mo sa aking glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa alin kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. pupurihin ko'y ikaw. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, Dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. Kailanman di ako mangangamba. Biguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailanman di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko
tagumpay. Walang sino man hadlang. Ito'y seriyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang banatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na malingkod sa Kanya at kailan ba hindi ako mangamba. Pagkat aking alam darating, praise the Lord, hallelujah, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang. Ito'y seriyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kilapit na mangyari at bago maging huli, kay siya yung tanggapin. At sa araw na yun, yung makapiling Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kaganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw, kay sisikat magpakailanman. Ano yun? Tingnan mo ang langit na kaganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw, kay sisikat magpakailanman. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano yung aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa puso. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbusan. kapag di na Kaya siya ang tatawagan. Pati ang aking paghanap, wala kong kasiyahan. Meron akong ibig malaman,
ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatot. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Glory! Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Karami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y Kumakatot di siya pinagbuksan. pag di na makaya, siya ang tatawagan. Aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatot. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Bye-bye tayo sa langit, hanggang sa ating glory. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayad. Sige! Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, hanggang sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, hanggang sa atin. Hallelujah! Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. We're together again, praising the Lord. Together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. There was a crowd gathered from all over the town, and it came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew and Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do. To be the same from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and let go window.
You never will never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps flowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, like the Holy Ghost has been poured down. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them. And the wind of the Lord Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So where the Lord is going to the world today, ask the Prophet Joel said it would do. To be the same from the day of Pentecost is for you and your children too. So open up your heart, the window in. Never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos suwitan. Puri sa langit, sa lakas na taga. Praise the Lord! Hallelujah! Puri sa tugtog ng gitara, awit sa salina at patlira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos suwitan. Puri sa langit, sa lakas na taglay. Puri sa tugtog ng trompeta, awit sa salina at patlira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime like the whole world knows that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the world know that Jesus is coming soon, so very soon. Oh, the Lord is my tower, and He gives me a power. Yes, Amen. To do the works of the enemy, and the deep people tower. He will crush that devourer and bring about to darkness underneath my feet. So the Lord is my tower, glory. He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the deep people tower, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry, from the waters lifted me, now safe am I. I wanna tell you what love lifted me. Yes, Amen. Love lifted me. When there's nothing else you help, lifted me. I wanna tell you what love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I'll give you glory. I will give you praises. I will shine the light deep into the night. I will give you glory. I will give you glory. I will give you praises. Yes, Amen. Every song I sing, I just wanna bring
glory to my King. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. In the Lord, rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord, rejoice in the Lord. Glory! This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Celebrate the praises of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When we went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When we went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri ang lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri ang lahat sa Diyos. Nakita iuwan, pupulo mga Kristyano, silang lahat magpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri ang lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri ang lahat sa Diyos. Nakita iuwan, pupulo mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakbak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita niuwan, magpuli mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let's jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed.
sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. If I be raised, you're not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. This is the day, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. Praise the Lord. Hallelujah. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan sa malaking hukuman. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, si Jesus tuwina. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, si Jesus tuwina. Bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, si Jesus tuwina. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, mulaglag sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Nagmula ng tanggapin Ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Nagmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsilid din ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. I feel love with Jesus and that's alright. I feel love with Jesus and that's alright. I feel love with Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing, that's alright.
I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I praise the Lord, praise His holy name. I praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise, oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. I praise the Lord. Praise His holy name. I praise the good Lord. Praise His holy name. I praise the Lord. Praise His holy name. I praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Glory, hallelujah. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. All over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. All over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are understanding, where Jesus in my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are understanding, that Jesus in my soul. Bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. That Jesus in my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer unto you the sacrifice. of thanksgiving. We Offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord. Dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah! Hallelujah! At sa oras nito, tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanin awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo samahan at patnubayan ng ating dakilang Diyos sa ating pagpupuri. Hallelujah! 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 Pagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinagkamamal pensus anong dala ng beloved pastor, Wildis Almeda, patuloy ang aming pasasalamat sa iyo sa pagpalang pinagkala mo sa amin muli sa araw nito upang sama-sama ka naming mapapurihan, malulhatin masambang pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-iingat mo sa amin, maging sa kalakasan, kalsugan, buhay, taglay ng mo sa amin as oras ito, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalabit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi, saan kami nasupungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sagwa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na mag krus ng Kalbaryo, aming dinadalangin sa aming pag-aawitan sa mga psalm songs sa tunang-una, special na panalangin para sa aming dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildis Almeda, kalakasan kausugan mahabang buhay, ang patuloy pagkalap sa kanila, ganun sa kanilang buong Almeda family, malapit sa kanilang beloved children, grandchildren, children alone, na patuloy pagpalain sa aming pagpupuri sa araw nito sa pamamagitan ng mga malumanay na awitin. Kahabagan mo kami, aming pinagkamamal pensus kami nagsumamo, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ang iyong napakatamis at banal na prosesya. Puspusin mo kami lahat ng Santo Espiritu, lang isa ng mapapuring awitin na aming iayos sa iyo. Gamitin mo, magsilbi ng espiritual na pagkapala. Hallelujah, hindi mo wala ng kabuluhan ang ipagdalo sa araw na ito. Pagpalay mo kami sa unang dala ng beloved pastor, Wildis Almeda, amin ang dakin ng katugunan, ang lahat ng aming mga panalangin habang sama-sama namin pinapalas ni Atalian. Madimonyo gawa ng kaway mga adlang, mabalagin sa aming pagpupuri, lumalas ka sa palas kasot, demons of hindrance, we bind the power of darkness kasot in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tayo po patuloy na sa ating pagpupuri at akin ang binibigay po pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved brother, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po'y magpuri muli. Amen. Sa ating pinakamamanapang Jesus. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisiglang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ka ipagpapalit kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay
ko nagkakulay dahil sa'yo, di ka ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord even when the trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord.
As for me, in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. Even when trials come, no one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the son of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. Even when trials come, no one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the son of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me in my house, we will serve the
puso ko iyong sinisiyasan. Buhay ko iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko iyong sinisiyasat. Buhay ko iyong alam. Ang lahat ng lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't tabang. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus,
ako'y magtitiwala sa biyaya niyang habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kahit ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong
tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nakulang. Biyaya mo sa akin, laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan, di ka nakulang. Biyaya mo sa akin, laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay at di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa iyo. Hindi sapat na babayan sa kaligtasan na sa iyo ay natamo. O aking Diyos, karapat dapat ka papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang pagpurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon,
mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi akong muli, puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko di na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa panahon. Mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagkakain. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit.
kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-litong nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig, hallelujah. Ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko hinipagkakahit. Giyo-giyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hangin ng aking ialay itong buhay ko. Nagbago ang lahat nang dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo ako'y sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang halang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo
magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita, ako magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalat man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito, hallelujah, ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y palakarin mo ako. May takot. Ang bawat hakbang ko, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako
hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Salamat po, Ama. Hallelujah. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong magbabalik. Mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. An angel of the Lord came down to earth one day, and He sat here in my room as I began to play. And man asleep, go in her eyes, and I asked him what was wrong. The angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, and the Lord pray all day long. Never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir, around the Father's throne. A smile upon my lips,
but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in the tree by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel song, and the singing to the Master ran along all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, 'cause an angel told me so. There's a choir up in heaven and it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, 'cause an angel told me so. Behold, I give you power to tread upon serpent and scorpion, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you, and I will never ever desert you, for Lord, I am with you forever and ever. And if you say He doesn't move and be cast, it will obey you. It will have the faith of a mustard seed. You got all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have a faith of a little child. And my name shall demons flee, the deaf will hear and the blind will see, and you shall speak with thanks of angels, and from your mouth I shall bring prophecy. You shall be like a water tree, the power of God shall be in your ministry, and I will do all men to me. And if you say He doesn't move and be cast, it will obey you. If you have a faith of the mustard seed, you got all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have a faith of a child. And if you say He doesn't move and He can, it will obey you. If you have a faith of a mustard seed, you got all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have the faith of a little child. I want to tell that love lifted me, man, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I was sinking between sin, far from the peaceful shore. There was deeply staying within, sinking to rise no more. But the Master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now say, am I? I want to tell that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else to them. Love lifted me. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y
walang hanggan. Amen. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Thank you so much, Lord Jesus. Man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. At pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natakbuhan. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamig hindi mapapantayan. Hallelujah. Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anong lumbay. Hallelujah. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hallelujah. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice. Glad he day and be glad he day. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad he day. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah.
For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Hallelujah. Rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Hallelujah. Hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, amen. Everybody, the children of the Lord. Amen, amen, amen. The children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord. The children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. The children of the Lord, I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. Feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. Feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. Feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost in fire now keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost in fire now keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's popping up inside, popping up inside, popping up inside. It's all over me, and it's popping up inside. My Jesus, popping up inside. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's popping up inside, popping up inside, popping up inside. It's all over me, and it's popping up inside. My Jesus, popping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire. Keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. But Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me, bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. God bless you, beloved brother Alvin Reyes, our beloved elders, sa pangunguna sa ating congregational singing, sa pamamagitan ng mga malumanay na mga awitin. At napakasarap talagang papurihan natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Amen. With all our might, mga minamahal ko, talagang ating pong ipinapakita sa mahal ng Panginoon. Hallelujah, yung ating pong
kagalakan na makapagbigay papuri sa Kanya, may taas at maluwalhati ang Kanyang barilag at makapangyarihang pangalan. Tayo po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating po pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo ng ating po minamahal na mga kapatid na pinagpala. Ngayon pong araw na ito mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Minsanan pa nating ipaabot sa malang Panginoon yung ating pong masigabong palakpak, mga minamahal ko, hallelujah. Wala tayong ibang gagawin sa araw na ito. Amen. Kundi mga minamahal ko, ibigay ang kaluwalhatian sa malang Panginoon. At give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Welder Estrada Alameda. Patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo na ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga spiritual legacies, mga minamahal ko na iniwanan sa ating mga minamahal ko, hindi po na walan ng halaga, bagkus mga minamahal ko, pinakinabangan po natin ang husto. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, para ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ay makapamalaot ng husto, may pamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, at maabot mga minamahal ko ang mga nawawaglit pang tupa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At nariyan ang kanilang mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed morning, ako'y po ipinapaabot sa lahat ng ating mga beloved elders na narito, at sa inyo po, ako'y po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa ating mga visitors, mga minamahal ko, welcome po kayo sa banal na gawain na ating pinakamamahal ng Panginoon. Kayo po nasa gawain ng The Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, mga minamahal ko, San Carlos City, Pangasinan Outreach. At ganun din mga minamahal ko ang aking malugod na pagbati sa ating pong mga webcast viewers na walang sawang umaantabay sa ating pong online streaming, mga minamahal ko, via Facebook Live at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal, ang Panginoong Jesucristo. At sabi nga mga minamahal ko ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 96, ang talatay 2 hanggang 3, mga minamahal ko, sinabi po rito, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, declare, show forth His salvation from day to day. Ang sabi dito sa talatang 3, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa mga bansa, ang kagilag-gilalas niyang mga gawa sa lahat ng mga bayan. Palakpakan po natin at yung pinakamamahal ng Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, wala tayong ibang mapapakinggan, kundi ang kaluwalhatian naman ng Panginoon. Ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, ang kanyang mga makapangyarihang gawa sa ating pong mga buhay. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong mga minamahal ko mag-atubili na ibigay ang marapat na papuri sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen? Yung automatic po nating palakpak para sa kaluwalhatian ng mahal Panginoon ay ating pong ibigay yan, mga minamahal ko. Let's be attentive, mga minamahal ko. At habang nagpapatotoo ang ating pong minamahal mga kapatiran, wala tayong ibang business na gagawin, kundi mga minamahal ko, hallelujah, talagang just lean our ears. Amen? At saka yung focus ng ating pong mga mata ay sa mga minamahal ko, pulpito, sa mga naghahayag ng kanilang mga patotoo. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Wala nang magiging interesante, mga minamahal ko, interesado. Amen? Sa mga ilalahad na ito na mga patotoo, kundi ang mga anak ng Diyos mismo, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Atin na pong pinaganda ang ating beloved brother Romy Benitez. Maganda ang ating pong maganda rin ang mga beloved adult squad pagkatapos po niya. At maging ating beloved Sister Beng Joaquino, ating beloved elder brother Saldi de Guzman, ating beloved sister Eileen Dumalanta, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, at ang ating beloved sister Corazon Soto. Sa mga nabanggit, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po mga minamahal ko, mag-ready, mga minamahal ko, at may kinakailangang manalangin, mga minamahal ko, amen? Make it a point, mga minamahal ko, na talagang maging blessing, maging pagpapala sa mga nakikinig,
ang ating po mga ilalahad na mga pasasalamat na ito. At sa hindi na po pagtatagal mga minamahal ko, let's formally open, mga minamahal ko, start our testimony portion. At narito po ating pong beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord, beloved elder. At maganda na rin po ang ating beloved adults choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal na Evangelista Willis Rada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children at sa inyong lahat mga minamahal, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin at sa ating mga kasamang mga beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang umaga po maging sa ating mga webcast viewers, isang mapagpalang umaga po at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na muli ay mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ginawa niya sa aking buhay sa pagbabago, biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay mga minamahal, sa mga hindi pa nakakarinig ng aking patuto mga minamahal, dati mga minamahal talagang sa gawaing ito talagang hindi po ako naniniwala mga minamahal dahil mayroon po akong dati na dinadaluhan na talagang nariyan na matagal na naglingkod sa gawain na yan. Maraming iba't ibang denominasyon ng aking nadaluhan na sa aking buhay na may talagang may hinahanap pa ako. Kaya lahat ng mga gawain na yan, pag may mag-invite sa akin, ito ay aking dinadaluhan. Ngunit ako'y nagtataka mga minamahal, bakit sa kabila ng aking mga nadadaluhan ay nariyan pa rin ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter. So yun ang ginawa ko na talagang hinahanap ko talaga na talagang hinahanap ko ang kagalingan. Ngunit ako ay nabigo na talagang hindi gumaling yung kanilang karamdaman. At may isang kapatid na talagang nagbahagi ng salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na dito sa gawaing ito ay talagang buhay ang Diyos at Hallelujah. ng karamdaman. Dahil ito ay talagang pinaunlakan namin dahil nung time na yon ang aking beloved mother ay talagang bedridden na po siya. Talagang hindi na kumakain, hindi na tumatayo. Kaya nung kami ay in-invite ay talagang tinignan namin kung talagang yung sinasabi na ibinahagi sa akin, sa amin na ang Diyos daw po dito ay buhay at nagpapagaling. So kami ay dumalo po dito na nung kami ay pumunta dito mga minamahal, ang aking beloved nanay ay talagang inaalalayan, hindi makalakad, talagang nanghihina. At sa patuloy na pakikinig ng salita ng Ebanghelyo ng kaligtasan at nang kami ay magpabautismo, maging ang aking beloved nanay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung pagkatapos po ng gawain ay ang aking beloved nanay ay lumakas po siya at napansin namin na talagang hindi na siya masyadong inaalalayan. So purihin po ang ating dakilang Diyos dahil doon ko nakita ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na kilala. Ang mga kapitbahay ay nagtataka ang aking beloved nanay na dati bedridden nung mga sumunod na araw, ito ay nagkaroon na ng kalakasan. So purihin po ang ating dakilang Diyos, maging ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter na taglay ang sakit na karamdaman na asma. Ito din ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So purihin po ang ating dakilang Diyos na talagang tunay, talagang mga minamahal na napakahalaga pala yung bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati yung
mga nadaluhan ko, talagang nariyan na kami din ay talagang nabautismuhan. Ngunit walang pagbabago, walang hindi gumaling ang mga karamdaman. Ngunit nung kami ay nagpabautismo po dito sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay mga minamahal na gumaling yung karamdaman. So purihin po ang ating dakilang Diyos at isang pasasalamat ko sa ating dakilang Diyos dahil nung time na wala akong work, magmula nung dumating ako dito mga minamahal, dumalo ng 3 beses sa isang linggo na nais ko na magkaroon din ng work na mayroon akong in-applyan, ngunit matagal na buwan na talagang parang wala na. Ako naghintay, ngunit inisip ko sa aking sarili na ito ay wala ng pag-asa. So hinayaan ko na lang, ang ginawa ko na lang ay dumalo. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos at biglang tumawag ang agency at sinabi sa akin ay aalis ka na bukas, sabi nila. So purihin po ang ating dakilang Diyos at talagang biglaan na talagang ako ay nakaalis at yun ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. At tunay mga minamahal, nung nandun na ako mga minamahal, mga mahigit isang taon na nagkaroon ng manpower reduction sa kumpanya. Maraming mga natanggal, maraming mga hindi na na-renew ang kanilang mga kontrata. At tinitingnan ko rin na makasama ako doon sa tanggalan, ngunit na napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil hindi nakasama ang aking pangalan doon sa mga Praise God. Hallelujah. tao na sabi ko na tunay na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay totoo na hindi niya hinayaan ako ay makasama doon sa mga natanggal. So nung time na patuloy yung pagtatrabaho, alam ko na talagang tuloy-tuloy na yung aking pagtatrabaho. Nakauwi na lahat yung mga natanggal at isang araw ako ay nagulat at ako ay pinatawag sa HR mga minamahal na ang sabi sa akin ay talagang hindi magandang balita na ang sabi na ako daw mga minamahal ay ayusin na ang aking mga gamit at ako ay natanggal. Ako ay nakasama na doon sa mga natanggal na sumunod na batch. Ngunit ang sabi ko, kung ano man ang kalooban ng ating dakilang Diyos, yun ang masusunod. Sabi ko sa aking isip, purihin po ang ating dakilang Diyos na noong time na hinihintay ko na yung aking exit visa na 1 week na ako ay nabakante, 1 week na minamahal na yung aking paghahanda sa aking pag-uwi. Namili na ng mga iuwi, ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil ako naman ay muling pinatawag sa HR at ang sabi na ako na ay bumalik sa aking trabaho. At purihin po ang ating Praise God. Hallelujah. at muli na ako ay kanyang pinabalik sa aking trabaho dahil ang sabi nila na ikaw ay kailangan sa laboratory, sabi nila. So purihin po ang ating dakilang Diyos na naroon ang kanyang patuloy na biyaya sa aking buhay. So hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Romy Benitez, our beloved elder. At talagang mga minamahal ko, mapagpalang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen? Ang sabi ng ating mga kapatid, ang dami niyang mga sinalihang kongregasyon, mga minamahal, sa paghahanap ng katotohanan. Sapagkat mga minamahal ko, hindi niya makita, mga minamahal, yung kagalingan ng kanyang magina sa kanilang mga karamdaman. Ngunit mga minamahal ko, totoo ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal ko, anong ating magiging basihan, mga minamahal ko, ng isang kongregasyon ay nasa buong katotohanan. There's that freedom. May kalayaan. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga ng mga banal na kasulatan, John chapter 8 verse 32, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, nung sila po'y mapadako dito sa GMCIM, mga minamahal ko, hallelujah, ang karamdaman ng kanyang mahal na anak na
asthma, mga minamahal, ng kanyang mahal na kabiyak, mga minamahal ko ng sari-saring mga karamdaman, pawang pinagaling, pinalaya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamahal na Panginoon. Yan ay pruweba, mga minamahal ko, hallelujah. At ang sabi nga natin mga kapatid, dalawang beses mga minamahal ko na nagkaroon ng kumbaga notice of retrenchment, mga minamahal ko doon sa kanilang kumpanya nung siya po'y nasa abroad pa, mga minamahal ko. At talagang siya po'y nanalangin ng husto, mga minamahal ko. Patunay lamang, mga minamahal ko, hallelujah, that the sons and daughters of God are highly favored na tinatawag. Amen? Nasa atin ang lingap ng mahal na Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, dumating yung first batch, mga minamahal ko, hallelujah, ng manpower reduction, ang sabi ng ating mahal na kapatid, hindi siya nakasama. Dumating din yung second batch, mga minamahal ko, na notice na naman, akala niya, mga minamahal ko, sapagat pinaghahanda na siya, pero ang kalooban ng mahal na Panginoon, ang siyang masusunod, mga minamahal ko, hindi na naman siya nakasama. Patunay lamang, mga minamahal ko, hallelujah, na ang lingap nga, ang pabor ng mahal na Panginoon ay nasa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang mga malakas pa dyan, ating mga pinakamamahal na Panginoon, habang naghahanda ang ating mga beloved adults choir. Tayo po muna lahat, mga minamahal ko, tumayo. At tayo po muna umawit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. O kay sarap bumawit, awiring makalangit. Puso mo umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang namamo sa iyong inawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sa iyo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sa iyo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Puri natin ang pinakamamahal na Panginoon. At bago ko po ibigay ang buong pagkakataon sa kupunan ng ating beloved adult squad, ating po munang batiin mga minamahal ko natin mga beloved newcomers. Ating pong welcome ating beloved sister Carmelita Mundala. Siya po galing ng Bacnar, San Carlos City, Pangasinan. At maging sa ating beloved sister Jonalyn Sanchez. Galing naman po sila ng Barangay Tarice, San Carlos City, Pangasinan. Puri na rin ang pinakamamahal ng Panginoon sa ating po minamahal mga baguhan. Kaya lamang po manatiling nakaantabay. At sumainyo ang masaganang pagpapala, biyaya ng ating pong pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At ating po samahan, mga minamahal ko, ang ating pong mga ina at ama ng tahanan na pabilang po sa ating mga kupunan. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Lahat ng Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat ng iyong dinadala. Paligid mo man ay ipos ng kadiliman, lakas niya isa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa kilala ng lahat ng tao. Parang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Nasaan ang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat na ng iyong dinadala. Paligid mo man lipos ng kadiliman, lakas na isa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, na parang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, na parang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng
sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, na parang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y isa sa'yo. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y isa sa'yo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya napakatamis at banal na presensya na dumaloy po sa ating kalagitnaan. At mga minamahal ko, hallelujah, kasama natin ating pinakamamahal na Panginoon in every step of the way. Mga minamahal ko, hallelujah, habang tayo po mga minamahal ko narito, mga minamahal ko, hallelujah, may mga trials na dumarating, may mga pagsubok, may mga pagbabata. Pero mga minamahal ko, hallelujah, nangako ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na tayo po'y sasamahan niya, mga minamahal, hindi niya tayo pababayaan ni iiwanan man. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating dakilang Diyos. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko, sa ating pong testimony portion. At atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, beloved Sister Beng Wakino. At sundan po siya, mga minamahal ng ating beloved elder, beloved brother Sal Didi Guzman. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, pagdakila, pagluwalhati, at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At dubling paggalang at pagbati po ang pinapaabot ko po sa ating minamahal na Ebanghilista, Welde Estrada Almeida, at sa kanila pong minamahal na mga anak. Ganon din po sa ating ang mga turo at aral ating minamahal na assistant pa. Abot ko rin po ang aking pagbati sa ating minamahal na mga tawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, mahal na elder, sa inyong mga minamahal na kapatiran, ang tanghali na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Diyos dahil binigyan niya pagkakataon na ipahagi po at ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Unang-una ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagpapagaling niya sa aking karamdaman noong ang September. Nag-umpisa po, mga minamahal, yung aking karamdaman noong September 17 na naranasan ko po na ang aking ulo ay parang binibiyak po at parang pinipiga po at ang aking mga joints, itong mga kasukasuan ko po ay parang binugbog po at wala po akong ganang kumain. At tunay nga po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon po, ang patuloy na gumabay po sa akin. Siya po ang nagpagaling po sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung balita, naranasan ko po yung hina ng katawan at nung pang-araw, naranasan ko po yung kabilang pa ako po mga minamahal, hindi ko po igalaw. Pag mag-CR po ako, mga minamahal. Pag nag-CR po ako, mga minamahal, kailangan po may magbuhat po sa akin o may mag-alalay po sa akin. Subalit, sa time na yun, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil hindi po ako pinabayaan.
Minsan naisip Praise ko, God. malalampasan ko pa ba ito? Sabi ko, lalo pag may nababalitaan po ako na may namamatay na kadistrikan ko, mga minamahal na mamatay po sa trangkaso. Minsan naisip ko rin po yung gano'n, malalagpasan ko pa ba ito? Sabi ko na yung dibdib ko, nandoon yung ang bilis-bilis ng pintig ng puso ko, mga minamahal, nandoon yung parang pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa 2 linggo na yun, mga minamahal, ang ginagawa ko na lang po, nanonood po ako ng television sa YouTube, yung mga preaching ng ating minamahal na pastor, tapos yung sumasabay po din po ako sa mga congregational singing na nandun po sa YouTube, mga minamahal. Doon po ako humuhugot ng lakas. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ngayon po, nandito ako sa inyong harapan para ibihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isang araw din po yung araw ng Wednesday kasi hindi ko pa po kayang dumalo dito ng face to face, kaya nanood po ako sa webcast. Araw po ng Wednesday po yun, mga minamahal. Bali, ang nagpatuto po yun, si Nanay Adila Dumantay po na bali 17 days daw po siyang tinrangkaso. Bali, nung time na yun, mga minamahal, may biglang dumapong malamig sa aking katawan. Tapos bigla ako na lang napaupo, tapos humagulgol na ako ng humagulgol. Bali, ang tagal-tagal po yung paghugulgol kong yung mga minamahal natapos ating binabad Nanay Adela po, tapos na rin pong umawit ang mga minamahal na finest choir. Hindi pa rin po ako tapos sa paghagulgol na yun, mga minamahal. Tapos gusto ko na pong pigilan yung sarili ko. Pero ayaw pa rin huminto yung aking paghagulgol na yun, mga minamahal. Hanggat matapos na rin po yung pag-exhortation giving ng ating beloved elder, Brother Noel Braganza po, hindi pa rin po humihinto hanggang sa mga minamahal, nung tawagin po ating beloved Brother Elder Romy Benitez na magbigay ng mensahe, doon na lang po huminto yung aking paghagulgol. At pagkatapos nun, mga minamahal, ang gaan-gaan po ng aking pakiramdam na wala po yung negatibo kong pag-iisip na sabi ko, yung hindi ko malalagpasan yung naramdaman ko ngayon, nung time na yun, mga minamahal, ang gaan-gaan po ng aking pakiramdam. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga mahal na Panginoon, mga minamahal, pinawi niya lahat ng nandito sa dibdib ko, mga minamahal, na yung negatibo kong pag-iisip na hindi ko nga yung malalagpasan. Tapos yung nandoon yung mga minamahal, yung ang gaan-gaan talaga ng pakiramdam ko na hindi ko talaga may paliwanag kung gaano kabut ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang nabanggit ko lamang. Maraming salamat, pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagpapagaling mo sa akin. Tunay nga mahal na Panginoon, di mo talaga ako pinabayaan, mahal na Panginoon. Tunay nga mahal na mga minamahal, sa time na yon, complete healing ibinakalob sa akin ng Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, na inalis niya talaga yung paghihingal ko. Kasi pag maglakad ako ng konti lang, hinihingal po ako. Sa time na yun, mga minamahal, nakaramdam talaga ako ng kumpletong kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalusugang kalakasan na ipinakalob din sa aking beloved husband na tunay nga minamahal. Grabe din po yung sakripisyo, yung ginawa niya sa akin na pag-aasikaso. Tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ganun din yung mga kapatid ko, mga minamahal na sa tuwi-tuwi na talagang tumatawag po sila sa akin na sabi nila, wag pagaling ka, ading, wag pagaling ka, kaya mo yan. Sabi nila, tunay nga, yun, rin mga minamahal na para lumaban, mahal na Panginoon, sa buhay. Tunay na mahal, mga minamahal, napakabuti talaga na ating pinakamamahal Panginoon Hesus.
Jesus. At maraming salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa mga nagpaabot ng pangungumusta sa akin, sa nagpray po sa akin para ako ay gumaling na. At tunay nga ang mahal na Panginoon na ang magpala po sa inyo mga minamahal. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil pinatnubayan din po ako sa aking pagpapasting. Bagamat nung Friday, sinabi ko sa beloved husband ko na magpasting ako sa Sabado at Linggo. Sabi ko, bakit kaya mo na ba? Sabi niya, gagabayan ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, Amen. Hallelujah. gagabayan mahal na Panginoong Hesus, hindi po ako nakaramdam ng anumang panghina ng katawan, ng anumang, dati po kasi pag nagpapasting po ako, mga minamahal, sumasakit po yung tuhod ko at balakang ko. Pero ngayon po, na pinagpala po talaga aking pagpapasting, kasabi-sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bawat segundo, minuto, oras, araw, mahal na Panginoon, na sa aking pag-aayuno, hayaan mo ito'y katanggap-tanggap sa iyo. Tunay nga mga minamahal, napakabuti na mahal na Panginoong Hesus, nakapagpasting po ko. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na binigyan din po ako ng school head na glory to God lang po, dahil doon po yung 2 linggo po na hindi ko po nag-awa yung aking trabaho, nandun po yung pag-unawa po nila, binigyan po ako ng konsiderasyon. Sabi nila, Amen. Hallelujah. huwag niyo munang gagawin yung trabaho niyo, ipagpaliban niyo muna yan, magpahinga muna kayo, sabi nila. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil binigyan po ng pang-unawa aking beloved school head na tunay nga binigyan niya ako ng pagkakataon na para magpahinga at hindi isipin yung mga trabaho ko. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nakaraang August po, nagkaroon po kami ng 12 days na seminar, bagamat putol-putol yun sa 1 linggo, 3 araw, sa 1 linggo, 3 araw. Noon po ng problema po ako kasi sabi ko, 12 days, matagal, sabi ko. Tapos, ano yung pagpupuri ko? Siyempre, iba yung kasama ko, sabi ko. Subalit ang mahal na Panginoon, tunay nga gumabay po sa akin na hindi po naapektuhan yung aking pagpupuri. Kasi yung kasama ko, mga minamahal, pag tulog na po, tsaka ako nagpupuri. At minsan nagising po siya dahil mag-CR po siya, sabi niya. Nung pagkatapos ko magpuri, sabi niya, ate, akala ko nasa langit na ako. Yung pala, kayo mo nagpupuri, sabi niya, kasi Amen. Hallelujah. mo, familiar yun sa akin, sabi niya. Tatunay nga, magmula noon, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi ako pinapabayaan na hindi ko magampala yung tungkulin ko bilang isang anak niya. Tunay nga mga minamahal, minsan sa CR na lang ako magpupuri para hindi po ako makaisulbo sa kanya. Tunay nga mahal, napakabuti ng ating pinakamamahal. That's right. Hallelujah. Lagi kong sinasabi sa ating mahal na Panginoon, panghawakan mo ako, na huwag mo ako bibitawan, mahal na Panginoon, tunay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na ito, pinapanghawakan pa rin ako, mahal na Panginoon. Thank you, Lord. So, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. God bless you, beloved Sister Beng Joaquino, for that blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Grabe po talaga, mga minamahal ko, ang bagong strain ng flu. Mga minamahal ko, yung trangkaso ngayon, hindi na po ordinaryong trangkaso. At talagang mga minamahal ko, inoobserbahan ko mga minamahal ko yung mga nagkakaroon. Dati-rati kung simpleng trangkaso lamang, 3 days, mga minamahal ko, wala na, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal ko, umaabot ng mga minamahal ko halos 4 weeks, 1 buwan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang grabe. Talagang sintomas din, mga minamahal ko, ng COVID-19. Mga minamahal ko yung Delta variant na joint pains, mga minamahal ko, wala ng panlasa, wala ng pang-amoy, mga minamahal ko, hallelujah. At mapalad po tayo, mga minamahal ko, meron tayong Diyos na nagpapagaling ng kahit na anong uri ng karamdaman. Ang sabi ng Exodus, mga minamahal ko, chapter 15, verse 26, I am the Lord that healeth thee. Amen? Ako yung Diyos na nagpapagaling sa iyong karamdaman. Mga minamahal ko, hallelujah, puri natin ang pinakamamahal ng Panginoon
na kung sa mga iba, mga minamahal ko, kapag itinakbo, mga minamahal ko sa ospital, yung mga ganyan, mga minamahal ko, nawalan po ng lakas, hindi na makatayo, mga minamahal ko ang ating pumahal ng kapatid. Talagang wala ng mga minamahal ko, puwersa yung kanyang muscles, mga minamahal ko. Kapag itinakbo, mga minamahal, automatic yan, idideklarang COVID-19 positive, mga minamahal ko. At talagang gagastos ka ng di kawasang halaga ng salapi. Mga minamahal ko, umaabot ng mga by the millions ang gastusin, mga minamahal ko, ng mga nagpapa-admit sa mga private hospitals, mga minamahal ko. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, yan ang patunay kung gaano ka-generous, kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon. Libre po ang kagalingan dito sa Kanya pong banal na gawain, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan ating beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman. At pagkatapos mo nila, mga minamahal ko, yung mapapuring awitin na iaalay ng ating mga beloved children's choir. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay po lahat. Praise the Lord po, mga minamahal. Doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Sa ating mga beloved manggagawa, magandang tanghali na po. Sa inyo po mga minamahal kong mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po minamahal kong mga kapatid sa pananampalataya. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord po mga minamahal. Sa ating mga viewers po sa webcast, Facebook live streaming po natin, maging sa YouTube channel. Magandang tanghali po dito mga minamahal sa Pilipinas, mga minamahal. Nais ko din po mga minamahal na magpatutuo sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung bakit po ako nagpapatuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon nung una ko siya makilala, mga minamahal, bali sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, talaga po galing po tayo sa reliyon, wala po makapag-aalis talaga sa ating nagis ng reliyon, mga minamahal. Para sa akin, wala po makapag-aalis sa akin, mga minamahal. Ngunit nagkamali po ako, mga minamahal, sapagkat bali magdi-27 years na po kami dito sa banal na gawain, mga minamahal, sa dakilang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit po ako nagpatuloy, mga minamahal, sa banal na gawain na ito, sapagkat nagkaroon po ako ng karamdaman na wala na pong pag-asang mapagaling ng mga doktor, mga minamahal. Maging sa albularyo, kung pagbabasihan lang po natin ang albularyo, mga minamahal, ako na po siguro yung pinakamaraming pinuntang mga albularyo, mga kulto, mga minamahal. Sapagkat di nga po ako mapagaling ng mga doktor, mga minamahal, dahil religyoso po ako, mga minamahal, napapakinggan ko ang Diyos makapangyarihan, mga minamahal. Kaya ako po yung umasa, mga minamahal, sa mga albularyo, mga minamahal, sa maraming rebulto, mga minamahal. Sa Sambales, sa Pangasinan, dito po mga minamahal, hanggang Manawag, pinupuntahan ko po mga minamahal. Yung po bato na sinasamba nila doon sa Butulan, mga minamahal na naghihimala, sabi nila, galing din po ako doon. Lahat ng mga rebulto dito sa Sambales, maging sa Pangasinan, pinupuntahan ko dahil diyan po sumandig ang pananampalataya ko na mga albularyo sa pamamagitan ng rebulto, mga minamahal, ako'y gagaling, mga minamahal. Sapagkat nagkaroon po ako ng karamdaman, lumalaki po yung puso ko na nakuha ko po sa bundok na aking trabaho. At tapos po noon, mga minamahal, dahil nagtrabaho po ako, 16 years old po, mga minamahal, nakayanan ko, mga minamahal. Yung aking piskal na pangatawan, napabayaan ko po, mga minamahal, hanggang sa dumating po na nagkaroon na po ako, mga minamahal, at nakaroon na po ako matinding asma, lumalaki po yung puso ko pag nagsasabay po yan, mga minamahal, para akong sasambulat ng granada, mga minamahal. 1978, nagkaroon ako ng karamdaman, mga minamahal, yung binabanggit kong yan, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman, lumalaki yung aking puso. Grabe po yung asma ko, mga minamahal. Nakakayanan ko pa dahil sa kabataan, kalakasan ko, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananakit ng ulo, mga minamahal. At yung katawan ko, mga minamahal, pag napasma ka pala, napasukan ka ng lamig, parang sinusunog yung katawan mo. Wala kang kaginawaan na nararamdaman sa iyong sarili, mga minamahal. Hanggang magkaroon na rin po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng eksima, mga minamahal. Ito po, grabe po, nagpahirap sa akin, mga minamahal.
maliban po itong nabanggit kong asma ko, lumalaki yung puso ko. Pag hinusumpong po mga minamahal yung aking paa, yung bukong-bukong dyan sa baba, mga minamahal, inaabot po na matagal ito, inaabot ng buwan. Ginagamit ko po yung tuhod ko, mga minamahal, sa paglalakad, mga minamahal. Yung bukong-bukong na yan, mga minamahal, ang sabi po ng mga doktor, mga albularyo, eczema daw, mga minamahal. Dalawang klase po yung uod na kumakain. Yung isa, batik-batik, tsaka may isang parang lastiko, mga minamahal, na kulay puti. Yung po yung sumisisid sa laman, kumakain ng laman hanggang doon sa may buto ng bukong-bukong ko, mga minamahal. Yung parang kutong mga minamahal, hindi po mapagaling talaga ito kahit anong klaseng mga, yung sa dermatology, yung mga, sa mga eczema, ganun, mga minamahal. Talaga pong wala kahit yung mga imported na gamot, mga minamahal, hindi pa ako mapagaling yan, mga minamahal. Yung mga albularyo, pinahirapan po ako dyan sa pakong yan, mga minamahal, ko ano yung pinaggawa niya, kasi hindi po gumagaling, mga minamahal. Galing po ako ng Zambales hanggang sa nauwi po ako dito sa San Carlos. 1993-1995 po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung sitwasyon ko po, mga minamahal, 1995, mga minamahal, grabe na po, mga minamahal, yung aking 17 years ko po dinala ito, walang kagalingan. Dinala ko po dito, mga minamahal, sa San Carlos, mga minamahal. Nadagdagan pa po, mga minamahal, yung karamdaman ko, mga minamahal. Yung eczema na nabanggit ko, yung asma ko, wala pong kagalingan talaga. Inauwi ko po dito, mga minamahal. Dahil nga po sa kabataan kalakasan ko, nakakayanan ko pa, mga minamahal. Hanggang sa minamahal, nagbabawas na rin ako ng dugo, mga minamahal. Pinunta ko po dyan sa Nazaret, dyan sa Dagupan, mga minamahal. Hindi po nila naampat yung dugo, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng sarili kong kalaman, mga minamahal, dahil alam ko lahat yung mga gamot ng mga albularyo, mga ginamitan ko po ng pito-pito ito, mga minamahal. Doon po naampat po yung dugo, mga minamahal. Ngunit yung pananakit ng aking tiyan na natili, mga minamahal, hanggang sa dumating na po na pinag-uusapan na ako dyan sa bahay, mga minamahal. Sapagkat yung mga gamot na para sa asma ko, mga minamahal, hindi na po tumatalab ito, tinitignan ko na lang po, mga minamahal. Naalaala ko, mga minamahal, December, January, mga minamahal. Ang sitwasyon ko, mga minamahal, nakatayo na lang po ako doon sa kuna ng bata. Nakatayo na lang po ako araw-gabi, wala po akong tulog, naliligo po ako sa sarili kong pawis. Habang tinitignan ko po yung mga gamot ko na hindi na po tumatalab sa akin, mga minamahal. Pinag-uusapan na po ako doon sa amin, mamatay na ako, mayroon daw akong TB, kung ano nung sinasabi. Sabi ng tatay ko, mauna ka na mamatay, Saldi, sabi niya, sapagkat yung klaseng karamdaman mo, sabi niya, ayan dyan na, sabi niya, ayan, nakatayo ka na lang. Hindi ako pwedeng humakbang, mga minamahal, hindi ko kaya. Hindi pumunta ng CR, magpalit ng damit ko, mga minamahal. Lagi ako nagpapalit ng damit na liligo ako sa sarili kong pawis, mga minamahal. Ngunit kinabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. 1995, napanood ko po sa TV, mga minamahal, yung banal na gawain to, Jesus Miracle Crusade International Ministry. At doon po nakita ko po, mga minamahal, sinubaybayan ko po, mga minamahal, yung mga nagpapatotoo, mga minamahal. Talaga po nakikita ko mula sa kanilang puso ang kabutihan ng Diyos, mga minamahal. Sabi nila, nilibot na namin ang buong mundo, mga minamahal. Sabi nila, naubos na ang kayamanan namin mo, hindi kami gumagaling. Andun po may mga bulag nakakita, sari-saring mga karamdaman, pilay, mga inaalina ng demonyo, nakikita ko nagpapatuto mula sa kanilang puso. Umiiyak po sila, mga minamahal, tumimo po sa aking puso, mga minamahal, na mayroon palang Diyos na nagpapagaling. Hallelujah. Alam niyo po, ginamit po taga Bagyo, hindi ko po kilala, mga minamahal. Nakatanggap po ako ng sulat, mga minamahal. Sabi niya, mayroong gawain dyan sa Bonifacio, dumalo ka. Sabado, pumunta po kayo, mga minamahal. Sabi nung kapatid na nakaupo doon, mga minamahal natin manggagawa. Bukas doon sa Siknas, sabi niya, dahil marami hindi kasya dito. Alam niyo po, binigyan ako ng kalakasan po talaga ng ating pinakamamahal na para makapunta po ako doon. Biyaya ng ating pinakamamahal na para makilala ko po siya, mga minamahal. Kasama ko po yung aking anak na panganay. Hindi po ako nagkakamali, 4 na taong gulang. Panganay po yung mga minamahal. Kasama ko ang aking mahal na asawa, mga minamahal. Dumalo po kayong mga minamahal. Alam niyo po sa unang pagdalo namin, mga minamahal, joyful song pa lang, mga minamahal. May nangyaring aksidente doon sa aking anak, mga minamahal. Nabangga po ito ng jeep, mga minamahal. At ang nabangga sa kanya, mga minamahal, yung kanyang mukha, mga minamahal. Nabasag yung kanyang noo, yung kanyang pisngi, mga minamahal.
tinakbo po sa bulingit yan, mga minamahal. Dahil nga po sa bagat biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagkaroon po ako ng pananampalataya, mga minamahal. Hindi sa akin, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat meron akong nararamdaman, mga minamahal, na hindi ko pa nararamdaman magmula nung silang ako sa mundo. Alam niyo po, mga minamahal, nagkatinginan po kami ng aking mahal na asawa. Pagtingin ko po sa kanya, pumatak ang aking luha, mga minamahal. Sapagkat naalala ko po doon sa Sambales na pinanggalingan ko kung saan ako lumaki, merong batang katulad ng aking anak na nabangga ng jeep, mga minamahal. Yun po yung namatay, mga minamahal. Yun po yung naglaro sa isip ko, mga minamahal. Pagdating ko po sa bulingit, mga minamahal, iniikutan ng mga tao, mga doktor, nurse, mga minamahal, sabi nila, kaya nangyari yan sa anak mo kasi pumunta ka dyan sa buwan na ginayaan, bumalik ka dun sa reliyon mo. Sabi nila, mga minamahal, sa reliyon natin. Hindi pa ako natinag, hindi ko pinakinggan yun, mga minamahal, sapagkat kinabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Pinuntahan po ng ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal, at bumalik po sila ng hapon, mga minamahal. Tapos inilians po nila yung nanalangin po sila sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating minamahal na magulang natin sa mahal na beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Habang nananalangin po sila, mga minamahal, tumutulo po yung kanilang luha. Maging ako bilang isang ama, mga minamahal, pinakamahina ang puso ko sa mga anak, mga minamahal. Ngunit katapos ng mga bagay na yon, mga minamahal, siniran nila ako, mga minamahal, at ako pinagdesisyon doon sa sinabi nila na walang imposible sa ating pinakamamahal na hindi dapat ilabas yung aking anak. Alam niyo po, nilabas ko po yan, mga minamahal. Alam niyo pong himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, 1 linggo po lang yata, mga minamahal, napakalalim yung sugat niya sa noo, sa kanyang pisngi, yung kanyang mata, itim na, hindi na blue, mga minamahal, itim na, halos talaga pong, malakas po yung pagka-impact sa kanya, ng pagkabangga ng bumper ng jeep, mga minamahal. Alam niyo po, 1 linggo lang gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na pinagaling kaagad ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Habang binibigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nahirapan talaga akong pumunta at binigyan niya ako ng kalakasan, nahirapan akong huminga, mga minapahinto-hinto po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po, mga minamahal, ay nagpatuloy, mga minamahal, na may kagalakan sa aking puso mula sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi ko mawari yung kagalakan. Bakit po ako nagpatuloy sa paglilingkod, sapagkat kung titignan mo po, mga minamahal, maaaring malulupay-pay ka dahil sa unang dalaw mo, bakit nabangga yung anak mo ng jeep. Nagkaroon ng sakuna kaagad, mga minamahal. Hindi yun ang tinignan ko, mga minamahal. May naramdaman po ako, mga minamahal, sa aking puso't isipan, sa aking puso na kagalakan na hindi masayo. Doon po ako nagpatuloy, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung tumanggap po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, isang panaginip po nung nasa Minaan pa ako, mga minamahal, siguro 1979 yun, 1979, mga minamahal. Naroon po ako sa isang sugalan, doon sa may patay, mga minamahal. Nung pag-uwi ko po, mga minamahal, sinumpong po yung aking asma, tsaka lumalaki po yung puso ko, mga minamahal. Dumidilim na yung paningin ko, mga minamahal. Grabe, hirap na hirap po ako, mga minamahal. Umupo na lang ako, mga minamahal. Ang tanging binabanggit ko, isang panalangin na maliit, hawak ko po sa aking kamay, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sa panaginip, mga minamahal, ay habang naghirap ako, mahal na Panginoon, mahabag ka sa akin, pagalingin mo ako. Nakatulog po ako, mga minamahal, ng madaling araw, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng panaginip, mga minamahal. Yung panaginip ko po, mga minamahal, isang mukha na napakaamo na nakatitig sa akin, mga minamahal. At nagliwanag ito ng liwanag katulad ng sikat ng araw, mga minamahal. At yun po yung bumalot sa buong katawan, mga minamahal. Pagkagising ko, yung liwanag na yun, gumaling po ako doon, mga minamahal. Lahat ng karamdaman ko gumaling doon sa aking panaginip, mga minamahal. Pagkagising ko, mga minamahal, panaginip, mga minamahal. Gusto ko, minamahal, na maulit yung panaginip na yun, mga minamahal. Kaso lumipas ng buong mahabang panahon, mga minamahal. Kako nga po, kung di pa ako nagkakamali, 1978 o 1979 po yun, mga minamahal. Alam niyo po, nung naulit po yung panaginip na yan, mga minamahal, nung tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Pagkatapos ko yung sa gawa yun, mga minamahal, napanaginipan ko ulit yung ilang taon na, 1979, mga minamahal,
95, mga minamahal, na ulit, sariwang-sariwa sa aking panaginip po, mga minamahal. Ganon din po, minamahal, yung panaginip ko. May isang nakatitig na napakaamong mukha, mga minamahal, at nagliwanag ng nagliwanag katulad po ng sikat ng araw, mga minamahal. Beloved children, Ako po, mga minamahal, ay gumaling sa panaginip kong yun, mga minamahal. Nung tumanggap po ako nagpabautismo, mga minamahal, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naubos-ubos ko na po, mga minamahal, yung dyan sa Manawag na yan, na dinala ko ng albularyo dyan, mga tubig na galon-galon. Hindi ako gumaling, mga minamahal. Binalunan, 1 buwan pa ako nakumpain dyan. Ang galing nung albularyo dyan, mga minamahal. Lumilipad pa kung ano, sari-sari nakikita kong himala. Kitang-kita ko gumagawa ng himala. Kaso hindi niya ako napagaling. Ngunit dito sa banal na gawain na ito, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right, Kaya hallelujah. umabot po ako ng 26, 27 years, nakita ko ang Diyos, mga minamahal, pagaling ng karamdaman. 5 na po yung aking anak, mga minamahal. Dumaan po sila sa mga karamdaman na yan sa pangangaral ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada. Ipapatong nila ang kanilang kamay sa may sakit, sila magsisigaling. Ganun po yung ginagawa po namin, mga minamahal. At gumagaling yung karamdaman ng aming mga mahal sa buhay, mga minamahal. Biruin niyo po, nung nakakilala kami hanggang sa mga oras na ito, yung mga panganay kong mga anak, hindi na po nagpa-hospital mo, dumarating sa kanilang karamdaman, nakamamatay, ano-anong sari-saring karamdaman. Talaga po, ang Diyos nagpapagaling dito sa pangunang panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mahirap din ang buhay namin. Kami ang pinakamahirap dyan sa biga, mga minamahal. Alam niyo po, may pangako ang ating pinakamamahal na Panginoon gagawin kanyang ulo, hindi buntot, mga minamahal. At po, yung kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon, paalam po ako sa beloved ordained preacher natin, mga minamahal. Una po, mga minamahal, napunta po ako ng Benguet. Wala pa akong pinag-aralan, mga minamahal. Sa Benguet, ginawa po nila akong manager. Yung huling pinasukan ko, mga minamahal, dito sa Sangpil, ginawa po akong manager, mga minamahal. Mas malaki pa yung sahod ko doon sa mga mining engineer doon, mga civil engineer, mas malaki pa yung sahod ko. So wala akong pinag-aralan. And dahil sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal pa yun sa lahat, o minamahal na manggagawa ng asiyo, papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Ang salita ng Diyos na gagawin kanyang ulo, hindi buntot, mga minamahal. Hanggang sa dinubli yung sahod ko, mga minamahal, ginawa pa akong konsultant, mga minamahal. Akong pinagkatiwalaan ng kumpanya kaysa yung mga engineer na naroon. Ganyan po magpalang ating Praise the Lord. Hallelujah. sabi ng mahal namin Presidente, sabi, ikaw ang huling maalis dito, nagkatutupo. Ako po ang huling maalis, kaso hindi po ako umalis, mga minamahal. Nagkusa na po ako, mga minamahal, hanggang sa ginawa nila ang consultant, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, open po ako doon, mga minamahal. Ganyan po magpala. Ang ating pinakamamahal na pa yun, dinubli yung sahod ko, dinagdagan pa, ginawa pa akong consultant. Sino ang may gawa nito? Wala akong pinag-aralan, mga minamahal. Ang kalaman, pangako, karunungan at pagkaunawa, mga biyaya at pagpapala higit sa lahat. Ang spiritual na pagpapala. Ang nag-decision po ako, mga minamahal. Ang sabi ko, maglilingkod na lang ako sa ating pinakamamahal na iniwanan ko po yung malaking sahod ko doon, mga minamahal. Ang sabi nga nung Presidente, kahit nandiyan ka na, kahit wala kang ginagawa, diyan ka lang. Sabi niya, yun po yung sinabi niya, doon lang ako, makita lang nila ako, nagagalak na sila, mga minamahal. Hanggang sa dumating na po, mga minamahal, na gusto ko na po maglingkod sa mahal pa yun, siyempre senior citizen na tayo, mas mahalaga po yung kaligtasan para sa akin na binigyan ng ating pinakamamahal na pa yun, kaysa yung kayamanan sa sanlibutan ito nalilipas, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na pa yun, pinili ko, mga minamahal. Kung ano sa akin ang mayroon, pinagkakasya ko na lang. Mulit yung kagalakan, mga minamahal, kapayapaan, pag-asa sa kaligtasan, buhay na walang hanggan na pinako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, narito patuloy kaming dumadalo ng aking lahat na mahal ko sa buhay, aking mga mahal sa buhay. Aking mga kapatid, pinagpala din, ginabagan din sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat napakahalaga po talaga ng kaligtasan natin, mga minamahal. Uling patutuon na lang po, mga minamahal. Talaga po nalulugod ang ating pinakamamahal na pagagalaking ka, mga minamahal. Noong nakaraang linggo, mga minamahal, galing po kami ng overnight, mga minamahal. Inatasan po tayo ng ating minamahal, ating beloved ordained preacher na pupunta po doon sa Umingan, mga minamahal. At doon po, mga napatapos po ng banal na gawain, mga minamahal.
Ang sabi ko nga po sa mga nagpatuto din po ako mga minamahal, talaga po, kahit basta sa mahal na Panginoon ka, wala kaming naramdaman na antok, wala kaming naramdaman na panghihina sa katotohanan lang po. Malakas kami mga minamahal hanggang sa dumating, matapos na po, sa gabi na kami nakarating dito mga minamahal. Alam niyo pong himala ng ating pinakamamahal, isang kapatid po natin na nakahiga na doon, asma, mga minamahal ang kanyang karamdaman. Sabi niya, 1 taon na akong ganito, sabi niya mga minamahal. At siya po yung naka-oxygen, mga minamahal. Pinuntahan po namin yun, mga minamahal. Yun po yung patutuyo niya, mga minamahal. Kasama ko si Brother Joshua po, mga minamahal, ating beloved driver po natin. Pinuntahan po namin, mga minamahal. Pagkatapos, mga minamahal, puntahan namin, pinanalangin namin sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa lahat ng minamahal nating manggagawa ng asiwa ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Nung ipanalangin po namin sa kabagan ng ating pinakamamahal na kapurihan kaluwatian sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahapon po mga minamahal, yun po yung sinabi ng ating beloved elder po na pumunta doon, mga minamahal. Sabi niya, pinagpala yung pinuntahan nyo na hinilihan nyo. Sabi niya, nagpatuto siya na siya pinagaling na ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Po siya, mga minantuan-tuan, nagpapatuto, mga minamahal na siya pinagaling na ng ating pinakamamahal. Tingnan nyo po mga 1 taon na nakarate, asma, talaga pong hirap na oxygen po siya. Kung talagang magsasakripisyo ka, hindi ka magmumurmur, kalugdan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po napakalaga po mga minamahal, ang pagtiwalaan natin, huwag tayo magmurmur, magtiis tayo, anong kapigatian. Kalulukdan tayo ng ating pinakamamahal. Katulad ng kapatid natin, mga nagpatutuo, nagpapasalamat siya nung puntang kami ng ating doon po yung ilian siya, pinagaling po siya, sabi niya sa kanyang patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved. Beloved Elder, beloved Brother Saldi de Guzman, sa inyo pong patutong yan. At this point in time, mga minamahal ko, tayo pong lahat ay tumayo habang naghahanda ating beloved children's choir sa kanilang mga papuring awitin. Purihin natin ang pinakamamahal na pa. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiters and Mars. What a loving patient he must be. He's still working on me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. What a loving patient he must be. He's still working on me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. Oh, how loving patient he must be. He's still working on me. He's still working on me. Praise the Lord. Hallelujah. At ating samahan, ating po mga chikiting na ito sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, Pangasinan, our beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah.
at ngayon, lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa, siya'y naroon. Pag-aalinlangan sa puso ay taglan, kahit kadiliman, ang takot ay tunay. Sa kanyang liwanag, tayo'y kagabay, ato'y panatag sa kanyang kamay. Laging magtiwala sa Panginoon, sa Kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa, siya'y naroon. Pag-alinlangan, ang puso ay taglan, kahit kadiliman, ang takot ay tunay. Sa kanyang liwanag, tayo'y gagabay, ato'y panatag sa kanyang kamay. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ayon sa ating Panginoon, may pighati sa mundo ngayon, ngunit tayo'y di dapat mangamba, dahil sa tagumpay niya, laging magtiwala sa Panginoon, sa Kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa, siya'y naroon. Pag-alinlangan at puso ay taglay, kahit kadiliman, ang takot ay tunay. Sa kanyang liwanag, tayo'y gagabay, ato'y panatag sa kanyang kamay. Laging magtiwala sa Panginoon, sa Kanya iasa ang bukas at ngayon. Lagi siyang kasama sa bawat panahon, sa hirap at ginhawa, siya'y naroon. Sa
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved children's choir. At mga minamahal ko, hallelujah. Napakaganda ng liriko, mga minamahal ko ng kanila pong inawit na solemn song. Mga minamahal, sa Kanya iasa ang ngayon at ang bukas. Mga minamahal ko, ang bukas at ang ngayon. Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko na talagang tayo po ay kumakaharap sa napakatinding hamon, mga minamahal ko ng panahon. Amen? Talagang hindi po natin alam ang idudulot ng araw ng bukas. These are the days of uncertainty. Ang sabi nga, mga minamahal ko, how long will it take bago matapos itong pandemic na ito, mga minamahal ko? Though, mga minamahal ko, nagda-downtrend na, mga minamahal ko, bumababa na ang mga kaso, mga minamahal ko, pero hindi tayo pwedeng magpakampante, ika nga, mga minamahal. Amen? Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag hinahanap na ng tao ang kapayapaan, amen, ang order, mga minamahal ko, then darating ang mga minamahal biglang pagkawasak. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal ko, yung nasa Biblia, mga minamahal. At bago tayo, mga minamahal ko, magtuloy-tuloy sa ating pong testimony portion, mga minamahal ko, meron po tayong additional newcomers na babatiin, mga minamahal ko. Welcome po sa ating pong Brother Lee De Vera, mga minamahal ko, at ating beloved brother Aaron Lee De La Cruz, mga minamahal ko. Both sila po galing ng barangay Kuliling, mga minamahal ko, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At kailangan po manatiling nakaantabay, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong banal na gawain. At anin naman pong tinatawagan ating beloved sister Aileen Dumalanta. Praise the Lord. At pagkatapos po nila, mga minamahal ko, yung mapapuring awitin ng ating beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagdadakila tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Double pong paggalang sa ating beloved Pastor Wildes Estrada Almeda at sa iniwang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po'y bumabati po, mga minamahal, ng isang magandang tanghali na po sa ating pong beloved workers, sa pangasiwa ng ating beloved Lord and Preacher, beloved Bubonier, at sa kanila pong anak Sister Vine, sa ating pong mga elders na kapiling ngayon, at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatiran. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong muling ito na pinagkaloob sa akin upang siya mapasalamatan kong muli sa mga ginagawang pong kamangha-mangha ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nais ko pong saliwan muli, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa niya po sa aming buhay magmula nang kami po'y makakilala sa gawain na ito. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago po niya ng aming buhay na dati-dati na talagang napakagulo, mga minamahal, at wala pong kapayapaan maging sa aming puso't isipan. Hindi po sa pagbababa po sa aking mahal na ama, mga minamahal, talagang dati-dati po, mga minamahal, siya po lasinggero, mga minamahal. Andyan po ang kanyang mga bisyo, alak, sigarilyo. Wala pong araw na siya po umuwi na hindi po nakainom ng alak, mga minamahal. Halos lahat po ng kanyang mga bisyo, lahat po ng mga minamahal ng kanyang kinikita sa araw-araw, mga minamahal, inuubos niya po sa kanyang mga bisyo. Umuwi po yung mga minamahal, bit-bit niya noon, mga minamahal, puro alak, mga minamahal. At andyan po nga kami po yung magkakapatid noon sa sobrang takot namin, kung saan-saan po kami nagtatago, nagsusuot, mga minamahal, hanggang sa kami po yung makakilala sa gawain na itong mga minamahal. At andyan po, kami po yung nagpatuloy sa paglingkod, sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang aking mahal na Ama, hindi po yung nagsiseryoso dati sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan pa rin po yung kanyang mga bisyo, mga minamahal. At may time po, mga minamahal, na siya po yung nag-uusig sa amin, mga minamahal. Binabawalan niya po kaming dumalo. Ngunit patuloy pa rin po kaming naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa dumating po yung matinding paalala sa kanyang mga minamahal.
Maalala ko po noon, January 1, mga minamahal, nung siya po isinugod po namin sa ospital, mga minamahal, sa kanyang matinding pananakit ng kanyang puso, pagkilot, mga minamahal, at ang findings ng doktor, siya po ay may sakit sa puso, mga minamahal, na doon lamang po namin nalaman na sila po ay may karamdaman sa sakit sa puso. Ang sabi ng doktor, siya po ay aming i-confine, ngunit ayaw ng aking mahal na ama. Siya po umuwi sa aming tahanan. Pag uwi po nila sa aming tahanan, dumiretso po sila dito sa pastoral house, mga minamahal, upang mag-alay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po ay nagpuri at nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon, humingi ng habag. At sa pangunat dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po lahat ng ating manggagawa, yung karamdaman po nila na pananakit sa puso, mga minamahal, pagkilot, inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, magmula po nung araw na yun hanggang sa araw na itong mga minamahal, yung kanilang nararamdaman ng pagkilot, pagsakit sa kanilang puso, ay hindi po na po nila nararamdaman. Kaya yan po lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andiyan din po mga minamahal. Noon din po, lingid po sa inyong kaalaman, mga minamahal, matagal din po ako nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magmula po nang ako po'y bumababilang ng isang mga awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po na ako po'y nalamig, hindi na po dumadalo. May time po na sa isang taon, isang beses lamang po ako dumadalo, mga minamahal, hanggang sa ako po'y nagkaroon ng sariling pamilya, mga minamahal. Andyan pa rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po niya po akong pinapaalahanan. Dumating nga po yung punto, mga minamahal, na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking mahal na anak. 5 years old po lamang siya, mga minamahal, noon. Nung siya po ay isinugod din po namin sa ospital sa kanyang pananakit ng kanyang tiyan. Una po, mga minamahal, tinakbo po namin siya sa provincial hospital hanggang sa ganun din po, binalik po namin inilipat po namin siya sa Elguera, mga minamahal, sa kanyang pananakit ng tiyan. Andyan po na hindi po siya nakakain ng maayos, iyak po siya ng iyak. Andyan po yung mga doktor, mga minamahal, siya po yan, ni-laboratory, in-x-ray, in-ultrasound, mga minamahal, ngunit wala po lumalabas, puro negative po, mga minamahal, yung result. Ngunit ganun pa rin po yung pananakit ng kanyang tiyan. Iyak po siya ng iyak, mga minamahal, hanggang sa sinabi po ng aking mahal na ina, yan ay paalala sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Manumbalik ka, magsisika, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung anak mo pagagalingin. Andyan po, mga minamahal, na kami po nagpa-back up prayer din po dito sa ating pastoral house, at may mga workers po, mga minamahal, na pumunta doon sa ospital upang siya ilihans, mga minamahal. Pagkatapos nila pong ilihans, mga minamahal, nung gabi na po yun, mga minamahal, siya po'y nakatulog, mga minamahal, ng maayos. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magmula po nung ako po manumbalik sa pagliling ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang parang nagdahilanan lamang po yung aking mahal na mga minamahal, yung pananakit ng kanyang tiyan, mga minamahal. Inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko po ang paalala na yan, mga minamahal. Hallelujah. Dahil ako po binalik muli ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang sa paglilingkod, mga Beloved youth and minamahal. singles At choir, pinapasalamatan praise ko din sa prepare. ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga pagpapala na patuloy na pagkakaloob siya sa amin, magmula sa pinansyal, material, physical, higit ang pagpapalang espiritual, ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdadakila tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Eileen Dumalanta, sa inyo pong pinagpalang patutong yan. At kapag mga minamahal, talagang persistent tayo, mga minamahal ko, sa ating pong panalangin, mga minamahal ko, God will grant our desires. Amen? Amen? Huwag tayong magsawa, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang idulog sa Panginoon lahat ng ating pong mga kahilingan, sapagkat nakikinig naman siya, mga minamahal ko. But in His timetable, mga minamahal ko. Amen? Ayon sa Kanya, mga minamahal ko, hallelujah, yung Kanyang plano, mga minamahal ko, in His, mga minamahal ko, perfect time, in His perfect way, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kailangan lamang natin pong magantay. May tiyaga. Amen? Sabi nila, kapag may tiyaga, may nilaga, mga minamahal ko. Yung talagang practical na kasabihan, mga minamahal ko, na ating pong ma-i-apply. Ganun din po sa panalangin.
Hindi karakadaka mga minamahal ko na kapag kumagat tayo ng sili, maanghang kaagad mga minamahal ko. There are times mga minamahal ko na talagang kinakailang magantay. Pero there are times din mga minamahal ko talagang talagang kasagutan talaga ng mahal na Panginoon is plainly no. So wag na tayo pag plainly no mga minamahal ko, wag na tayong mga minamahal ko, hallelujah, talagang maghagal pa kumbaga. Wag natin ipagpilitan mga minamahal sapagkat mga minamahal ko makakasama sa atin. Amen? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, yun ang talagang kinakailangan po natin talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang maalaman, pag-aralan mga minamahal ko, tanggapin sa ating pong mga buhay. Mga minamahal ko, pang manatili tayong maging matatag sa ating pong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At habang naghahanda, ating mga beloved youth and singles choir, tayo po na mga minamahal ko, hallelujah, ay tumayo, mga minamahal ko, tayo po na umawit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. It's beginning to rain, hear the voice of the Father, saying whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father, saying whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Praise the Lord. Hallelujah. Ating samahan mga minamahal ko ang mga hanay ng mga kabataan ito na napabilang po sa ating kupunan ng mga awit. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved youth and singles choir combined. Praise the Lord. Hallelujah. Voice,
Lord, you know why you take us through those valleys so long, and you know why you take us through those bitter pains. But why I'm standing here, seeing all my fear, I know I will be alright. 'Cause I'm still gonna praise you, I'm still gonna love you, I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna praise you, I'm still gonna love you, I'm still gonna praise my way through. Lord, you know why you take us through the valleys so low, and you know why you take us through those bitter pains. But while I'm standing here, seeing all my fears, I know it will be alright. 'Cause I'm still gonna serve you, I'm still gonna love you, I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you, I'm still gonna love you, I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you, I'm gonna love you, I'm still gonna love you, I'm still gonna praise my way through. Still gonna praise, I'm still gonna praise you, I love you, I'm still gonna love you, I'm still gonna praise my way through. Sa loob ng napakaraming mga taon, ating nasaksihan ang kadakilaan ng ating mahal na Panginoon. Mula pa noong unang taon na napangangaral ng ating mahal na pastor hanggang sa pagpapalaganap ng bawat gawain sa ating bawat nasyon. Mula pa sa panahon ng matinding pag-uusig ng sanlibutan hanggang sa ating masaksihan ang tagumpay ng dakilang misyong pangkapayapaan. Sa kabila ng bagsik ng bawat bagyo na ating dinanas, ang banal na gawain ito ay nanatiling nakatindig. Sapagkat sinabi ng Diyos at sa ibabaw ng patong ito ay aking itatayo ang ating banal na iglesia. Kalakip ang mga tanda, ang mga himala at kababalaghan ng ating nakita at naranasan. Hindi natin maitatanggi, dakila ang Diyos, ang ating mahal na Panginoong Hesukristo, at siya rin naman ngayon at magpakailanman. Kaya sa araw na sandaling ito ay ating ihayag na kahit anuman ang ating maranasan, tayo'y mananatili sa pagpupuri, tayo'y mananatili sa paglilingkod hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! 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 Hallelujah, hallelujah. We will worship, we will sing it, adoration to worship it. We will worship, we will sing it, adoration to worship it. We will
I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna love you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna love you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. We worship you, there's Jesus. Still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna praise. I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved youth and singles choir. Talaga mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po'y pinagpalang lubos mga minamahal ko at kumilos ang banal na presensya natin ang pinakamamahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At talaga mga minamahal ko, totoo na natiling matatag ang banal na iglesyang ito mga minamahal ko, hallelujah. Talagang kumakaharap tayo sa, ang sabi ko nga, pinakamatinding hamon, mga minamahal ko ng panahon, mga minamahal ko. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, ang tunay na iglesia ng Diyos ay hindi matitinag. Amen? From the day one, mga minamahal ko na nagdeklara ng mga minamahal ko lockdown, mga minamahal ko kaugnay sa ating pong pandemyang kinakaharap, mga minamahal, hindi naman tumigil ang ating pong banal na gawain. It's either online, mga minamahal, amen? Amen? O kaya mga minamahal ko na natili, mga minamahal ko sa mga ibang lugar, yung face-to-face, mga minamahal ko. Itong mga minamahal ko, hallelujah, talagang pananambahan, mga minamahal ko na kung saan talagang nagkakatipon-tipon ang mga banal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy tayo at atin naman pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating beloved elder, yung beloved brother Alvin Reyes. At ang huli po, mga minamahal ko, yung ating beloved sister Corazon Soto. Praise the Lord. Beloved brother Alvin Reyes, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Ako pinagpapaabot, hallelujah, ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalaking Jesus po lamang. At isang mapagpalang
tanghali po, hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. At sa ating pong lahat, muli mga minamahal, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Akin pong muling pinasasalamatan, pinupuri ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kabutihan, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkalupo niya sa akin. At sapagkat ako'y narito sa inyong harapan, patuloy na nagpapasalamat, nagpupuri sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Akin lamang pong balikan, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ang aking buhay noon ay talagang nasalimuot, mga minamahal, sapagkat ang iyong abang lingkod noon, mga punong-puno ng bisyo, mga minamahal, pag-inom ng alak, paninigarilyo, na maging sa pambababae man, mga minamahal, at sa paggamit din po ng marijuana, mga minamahal, at ang inyong abang lingkod, kasama din po sa fraternity, mga minamahal, at kapag umiinom talaga, nasa impluwensya ng alak at ng marijuana, mga minamahal, ay talagang hindi pa kami kontento, mga minamahal. Pumupunta kami pa sa ibang bayan, ibang lugar, para lamang mangursunada, mga minamahal, manakit ng kapwa-tao, mga minamahal. Amen? At naalala ko rin po, mga minamahal, yung aking, ang yung abang lingkod noon, Tambay, mga minamahal, Tambay, at yung aking boss, mga minamahal, nagtatrabaho dyan po sa gobyerno, nasa population po siya, mga minamahal, ay siya po yung aming taga-sustento sa aming bisyo noon, mga minamahal. Pagdating ng alas 6 ng hapon, tinetext niya na ako, pinabibili na ako ng aming mga inumin, mga pulutan, mga minamahal, at kung minsan talagang pinagdadala niya ako ng deadly weapon, mga minamahal, yung baril. Noon talagang baliwala sa akin, mga minamahal, walang silbi sa akin ang aking buhay, mga minamahal. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang dakilang pag-ibig at kahabagan. Dito ko naunawaan, mga minamahal, na pagkatapos po pala ng buhay natin sa ibabaw ng lupa, meron pa po palang buhay, mga minamahal. At yan ko naunawaan, mga minamahal, na talagang labis-lubos ako nagpapasalamat, mga minamahal, sapagkat hindi ko lubos maisip, mga minamahal, na ang isang katulad ko, mga minamahal, na walang silbi sa lipunan noon, salot sa talagang talagang panira, mga minamahal, ay bigyan ng pansin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako'y lubos-labis nagpapasalamat, ginamit yung aking beloved wife, mga minamahal. Yung aking beloved wife noon, mga minamahal, hindi ko po alam, membro na po pala siya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. So, balit sa dakong Bagyo po siya na bautismuhan, mga minamahal. At so, balit hindi siya nagpatuloy. Dumating sa kanya ang panlalamig, nanlamig siya, hindi na po siya dumalo dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dumating din po sa kanya yung matinding paalala, sapagkat gusto niyang mangibang bansa, mga minamahal. At doon po sa kanyang medical, mga minamahal, doon ay nakita ng doktor na yung kanyang, meron po pala siyang papillary carcinoma, yung sa lieg, mga minamahal, talagang sabi ng doktor, mga minamahal, kapag hindi mo yan ipapaopera, sabi sa kanya, within 2 years, sabi ng mga minamahal, ay hanggang dyan na lamang ang iyong buhay. Hindi mo na makikita ang iyong mga apo,
at hindi mo na rin makikita ang iyong mahal sa buhay. Hindi pa siya nakontento doon sa dako ng Maynila sapagkat doon siya nagpa-medical, mga minamahal. Nagpa-medical ulit siya, second opinion, dito po sa BMU, mga minamahal. At gaya ng nauna, mga minamahal, ay ganun pa rin po yung findings ng doktor. Ganun pa rin po ang lumabas na result na doon sa examination, mga minamahal, doon sa test sa kanyang lieg, mga minamahal. At nanlumo yung aking beloved wife, maging ako man, mga minamahal. At subalit, mga minamahal, yung kanyang beloved auntie, sabi po, ipag-aayuno kita ng 5 days. Nag-ayuno sa dakong Bagyo, mga minamahal. At sinabi ng kanyang beloved auntie, manumbalik na kayo sa paglilingkod sa ating pinakamamalaping Jesus. At sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung aking beloved wife ay nanumbalik, mga minamahal. At sa kanyang panunumbalik, dahil nga sa kahabagan po ng ating pinakamamalaping Jesus, ay isinama po ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Noong una talagang ayoko pong sumama, mga minamahal, sapagkat marami na rin po akong napuntahan, mga minamahal, mga iba't ibang sekta, dominasyon, mga minamahal. At sabi ko sa sarili ko, parang pari-parehas lang. Noong una, may mga dinaluhan din ako. Subalit yung aking bisyo, hindi pa rin maalis, mga minamahal. Subalit sinubukan ko dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen? Nung ako po dumalo, mga minamahal, ay nakita ko, mga minamahal, nag-iiyakan yung katabi ko, mga minamahal. Talagang bakit sila nag-iiyakan, sabi ko sa aking sarili, mga minamahal. Subalit nung ako'y kabagan ng ating dakilang Diyos, ay nag-focus, mga minamahal, sa pag-awit na mapapuring awitin, mga minamahal, at hindi lumipas lamang ilang minuto, mga minamahal, ay naramdaman ko na rin po yung matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapit. Praise the Lord. Hallelujah. Maging ang inyong abang lingkod, umiiyak na rin, mga minamahal. Pero hindi umiiyak sa kalungkutan. Ako'y umiiyak dahil sa kagalakan, mga minamahal. Ayun pala, ito pala ang pakiramdam ng umiiyak ng may kagalakan, mga minamahal. Yung aking beloved wife sa aming pagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamalaping Diyos, dumalo kami ng dumalo, 3 times a week, mga minamahal. Hindi naman po namalayan, mga minamahal, yung kanyang sakit, yung sa lalamunan, cancer, mga minamahal, ay pinagaling na po ng ating pinakamamalaping. Amen. Hallelujah. Ang Hallelujah. ating pinakamamalaping Jesus. Maging yung abang lingkod sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Maging yung aking eksema sa paa noon, mga minamahal. Sapagkat dumating din po yung panlalamig sa akin, mga minamahal. Dumating din po sa akin ang oras na yon, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng eksema sa paa, yung tumutubo yung mga tubig-tubig, mga minamahal. Nung una, sabi ko, parang simple lang, mga minamahal. Subalit, nung tumagal, mga minamahal, kahit na anong gawin kong pag-inom ng mga para sa allergy, mga minamahal, ay wala pa rin. Naglaga ako ng dahon ng bayabas, mga minamahal. Wala pa rin, mga minamahal. At mas lalong lumala ng lumala, mga minamahal, yung aking eksema sa paa. Hanggang sa parang natalupan na alisan na po ng balat, mga minamahal. Talagang para na po siyang talagang pulang-pula. Maging yung aking beloved wife, talagang nandidiri na po siya, mga minamahal. Yung parang ang kinakain na yung laman, mga minamahal. Talagang sabi ko, biglang dumating sa akin, mga minamahal, isang sa kahabagan ng ating dakilang Jesus muli, mga minamahal, dumating sa akin ang takot sa ating pinakamamalaping Jesus, maging yung tinig, mga minamahal. May tinig na dumating sa akin isang araw, mga minamahal, na sinasabi, dumalo ka muli sa gawain ng ating pinakamamalaping Jesus, mga minamahal. At Miyerkules noon, mga minamahal. At nung Miyerkules, mga minamahal, at talagang binabaliwala ko rin ang Miyerkules, mga minamahal, at hindi ko binibigyang pansin. Linggo lang noon ako dumadalo rin, mga minamahal. Subalit, nung dumating sa akin ang tinig ng ating pinakamamalaping Jesus, sabi, dumalo ka muli, at hindi ko mahindihan, mga minamahal.
At dumalo ako muli, dumalo kami muli dahil sa habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, aming dalawa ng ating beloved wife, mga minamahal. Yung aking eksema sa paa, kahit talagang dumudugo, mga minamahal, talagang minidyasan ko siya, mga minamahal. Sinuotan ko siya ng medyas, nagsuot ako ng sapatos, mga minamahal. Kahit na masakit yung aking paa, mga minamahal. At dito nga po muli, mga minamahal, nung ako'y nagsisi, muli, naramdaman ko muli ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At himala ng ating dakilang Diyos, pagkatapos ng gawain, mga minamahal, kami umuwi sa aming tahanan at laking gulat ko, mga minamahal, pag alis ko ng aking medyas, mga minamahal, yung aking eksema sa paa, mga minamahal, na ibang klaseng gamot na ang aking in-apply, mga minamahal, dumalo lamang ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Wednesday, mga minamahal, himala ng ating dakilang Diyos, pinagaling po yung aking eksema sa paa. Purihin po Amen. Hallelujah. Jesus. Glory to God. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang tayo po, mga minamahal ko, ay predestinated na tinatawag. Mga minamahal ko, hallelujah. Ano man ang ating pong kalalagayan nung tayo po'y nasa kasanlibutang pampamumuhay. Amen? May plano ang ating pinakamamahal na Panginoon para sa atin, mga minamahal ko. Na bagamat ang sabi nga ng ating mga kapatid, akala niya, mga minamahal, wala nang kwenta ang kanyang buhay. Pero nung makilala niya ang ating pinakamamahal na Panginoon at siya po'y tapat na naglingkod, mga minamahal ko, nagkaroon ng panibagong kahulugan, a new meaning, mga minamahal ko. Para sa kanya, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, maganda pala, mga minamahal ko na maglingkod sa mga Panginoon. Amen? Amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, taglayin mo, kamtin mo ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya mga minamahal ko, patuloy tayo at down to the last, mga minamahal ko, testifier, mga minamahal ko. At narito naman po ang beloved Sister Corazon Soto. At maganda na po ang beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pasasalamat, nagpaparangal, tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating pong beloved pastor, Evangelist Weldy Almeida. Ganon din po sa mga pag-alala natin ng aral at turo ng ating pong assistant pastor, beloved Lina si Almeida, at sa kanilang mga beloved children. Ganon din po sa ating mga elders, sa ating mga pastoral workers. Ganon din po sa inyong mga kapatiran, kung may baguhan man, magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na ako na naman po ay binigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan, mapapurihan ang ating mahal na Panginoon Hesus sa lahat ng ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay. Tunay nga po mga minamahal, ako po'y nakakilala sa gawaing ito taon 2013 po mga minamahal sa pagkakaroon po ng sakit ng aking mahal na asawa, ginamit po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus upang ako po ay mapabilang sa ministeryong ito, mga minamahal. Ang aking mahal na asawa po nagkaroon po ng sakit na diabetes, kung saan naging komplikasyon na po agad ang kanyang sakit dahil po nawala na po siya ng paningin. Andyan po na namagana po ang kanyang buong katawan, mga minamahal, kung saan andyan po na madalas po sa hospital po ang aking mahal na asawa noon at nandyan po ang mga gamot na mga iniinom niya po sa araw-araw na ito po ay pansamantalang kagalingan po lamang. Subalit, napakabuti ng ating mahal na Panginoon Hesus dahil po mayroon pong isang kapatiran po na walang sawang nag-share po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na nung nasiran po ang aking mahal na asawa po, andyan po na siya po ay nakadama po ng presensya ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po na nagsama po itong kapatiran na ito ng mga manggagawa po sa aming bahay, mga minamahal. At andyan po na
sa oras na yun mga minamahal, kinaumagahan po mga minamahal, araw po ng Miyerkules kami po ay dumalo dito sa ating banal na gawain at dandyan po mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus dahil po nung tinanggap po ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus, andyan po na siya po ay pinalakas po uli ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Hallelujah. Pinagkalooban pa po ng 2 taon po ang kanyang buhay, mga minamahal, kaya siya po ay nakapaglingkod pa po dito sa ating banal na gawain, mga minamahal. Andyan po, bagamat nasa piling na ng ating mahal na Panginoon Hesus ang aking mahal na asawa, hindi po hadlang sa akin po ang magpatuloy dito sa ating banal na gawain dahil po dati-dati rin po may mga karamdaman din po ako noon, mayroon po akong sakit na arthritis, andyan po ang aking nervyos, mayroon din po akong high blood po mga minamahal at nung tinanggap po rin po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus, ang aking mga karamdaman na ito po ay sa unang dalangin ng ating pong bilabot Pastor Evangelist Will de Almeida, kabalikan ng ating pong mga manggagawa, ito rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na ating Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon Hesus dahil po dati-dati rin po magulo din po ang aming buhay noon. Subalit nagmula nung ako po ay nakakilala, naglingkod dito sa ating banal na gawain, andyan po na nagkaroon po ng kapayapaan sa puso't isipan po ang aming buhay. Kaya labis-labis ko pong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na ating Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin ang ating mahal na Panginoon Hesus dahil po itong mga nakalipas na buwan po mga minamahal, ako rin po ay nagkaroon din po ng trangkaso po mga minamahal kung saan talagang sobrang pong sakit ng aking ulo na parang binibiyak po ang aking ulo po mga minamahal na talagang hindi ko po kayang tumayo. Mahihilo po ako mga minamahal. Andyan din po na sobra din po sakit ng aking dibdib dahil po ang aking ubo po mga minamahal ay sobrang tuyot po mga minamahal at lahat ng aking katawan po mga minamahal para pong manghihina po mga minamahal. Andyan din po ang lagnat po mga minamahal na talagang sobrang taas po ng aking lagnat mga minamahal dahil po sa trangkaso na yan mga minamahal at andyan po na talagang nakahiga lamang po ako mga minamahal sa oras na yun mga minamahal dahil talagang hindi ko po kayang tumayo po mga minamahal. Andyan po na nawalan din po ako ng gana sa pagkain po mga minamahal sa oras na yun. Andyan po na ito po ay aking naranasan po na mga ilang araw po mga minamahal at nung ang aking mahal na anak po ay pumunta ng bayan po mga minamahal noon. Andyan po na pag-uwi niya po may dala-dala po siya na yung sinasaksak po sa TV po na kung saan makakapanood tayo ng mga webcast, YouTube po mga minamahal. Andyan po pagdating niya po mga minamahal, sabi niya po sa akin ay anong gusto mong panoorin, sabi niya po sa akin. Ang sabi ko, ilagay mo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi ko po sa kanya minamahal. Andyan po na tamang-tama po pagbukas niya po mga minamahal, ang gawain na nabuksan niya po mga minamahal sa Central Church po mga minamahal kung saan sila po ay nagpupuri po mga minamahal ng mga papuring awitin. Andyan po sa panahon na yun, ako po ay nakahiga lamang po mga minamahal dahil sobrang sakit po ng katawan ko po mga minamahal, hindi po ako makatayo. Andyan po na sa aking panunood po mga minamahal, nagkaroon po akong kagalakan sa aking puso isipan po mga minamahal. Andyan po na ako po ay sumasabay po sa mga papuring awitin po mga minamahal sa aking puso isipan lamang po mga minamahal. Hindi po ako makatayo kaya sumasabay lamang po ako mga minamahal sa oras na yun. Andyan po mga minamahal, nung pagdating na po ng sulim-sum po mga minamahal sa kalagitnaan po mga minamahal. Ako po ay nakaramdam po ng kakaibang lamig po sa aking katawan na pumasok po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kung saan po mga minamahal, hallelujah, bumuhos po ang aking pawis po mga minamahal. Sobrang pawis ang lumabas po sa aking katawan po mga minamahal sa oras na yun. At andyan po na, hallelujah, andyan po mga minamahal na talagang ako po ay nagkaroon po ng kagalakan po mga minamahal na ako po ay pinaramdam po ng ating mahal na Panginoon Hesus ang kanyang banal na presensya po mga minamahal dahil kasabay ng paghagulgul ko po mga minamahal at sobrang tulo ng aking luha sa panahon na yung mga minamahal. Hallelujah.
Andiyan po mga minamahal na talaga napakabuti ng ating That's pinakamamahal. right. Amen. Hallelujah. Napakadakila po niya po mga minamahal dahil po andyan po na talagang pagkatapos po noon mga minamahal, pag-isip, pagdating po ng gabi, andyan po na talagang nakatulog po ako ng mahimbing na po mga minamahal. Andyan po na unti-unti na pong inalis na po yung sakit ng aking ulo po mga minamahal. At ang pawis ko po sobra po. Tuwing gising ko ng umaga, wala pa akong kilos, hindi pa ako kumikilos. Tumutulo po ang aking pawis po mga minamahal kahit kung saan. Andyan po na ako po pinagaling po ng ating pinakamamahal nating Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ito po ay 3 araw ko lang pong karamdaman po mga minamahal at andyan po ako ay nakadalo na ng linggo po mga minamahal noon. Noong nagkasakit po ako, hindi po tumagal yung trangkaso ko po mga minamahal na yun. Kaya labis-labis po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay na ating sinasamba mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Ganon din po mga minamahal. Ang aking mga apo na 4 po, sila rin po ay natrangkaso din po. At ang aking mga anak din po na 4 din po. Sabay-sabay po sila na natrangkaso po mga minamahal. Pagkatapos po natrangkaso, sila po ang sunumod po minamahal. Kaya lang, ako'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Dahil po, sila rin po ay pinag-ingatan at pinagaling din po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. At ganoon din po mga minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Sa mga pagpapala naman po mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating mahal na Panginoon Jesus sa pagpapala po ng aking mahal na anak po mga minamahal. Dahil po, siya po ay nag-apply po ng panibago pong na trabaho po mga minamahal, kung saan iisang kumpanya po mga minamahal yung pinagtatrabahoan niya. Subalit, nasa level 1 lamang po siya ngayon po mga minamahal. Subalit, ang in-applyan niya po mga minamahal, nasa level 2 na po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Dahil po sa pagpapala na mga minamahal, 11 po sila po sila mga minamahal sa trabaho na nag-apply na sa yun, yan na yun mga minamahal. Subalit, 4 lamang po ang napili mga minamahal at isa ang aking mahal na anak na napili sa trabaho na Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal natin Panginoon. Bagamat ito po ay panahon ng pandemic po mga minamahal, subalit nandyan po ang ating pinakamamahal natin Jesus. Hindi po siya nagpapabaya sa kanyang mahal na anak dahil po, hallelujah, ang pagpapala po sa amin po ay nagkaroon na po kami ng sariling lupa at sarili pong bahay at dahil po sa pandemic na ito po mga minamahal, andyan po na dinugtungan po uli ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, ang aming tahanan po mga minamahal. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na ipinagkakalob niya po sa araw-araw. Andyan po ang pagpapala pong pinansyal, material, physical, at higit ang pagpapala pong spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba, tani sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Corazon Soto, sa pinagpalang patotoong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Na talagang kapag nagbuhos ng pagpapala, ang mahal ng Panginoon talagang siksik, liglig at umaapaw. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sabi ng ating mga kapatid, panahon ng pandemya. Pero dahil sa buhos ng pagpapala ng mahal ng Panginoon, talagang nagkaroon pa ng extension yung kanila pong tahanan, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, nowadays, na talagang mahirap ang buhay, mga minamahal ko, talagang nag-suffer lahat ng mga businesses, mga minamahal ko. Pero mga minamahal, kung ikay merong project ngayon na construction, mga minamahal ko, that's mga minamahal ko, hallelujah, that's a sign, mga minamahal ko, na talagang pinagpala ka ng mahal na Panginoon. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal pa. That ends our testimony portion, mga minamahal ko, at sa ating po minamahal ng mga newcomers. Kailangan po mga minamahal ko ay patuloy na dumalo, hindi lamang po sa Sunday ito, mga minamahal ko, bagkos 3 times a week, mga minamahal ko, sa midweek service at maging sa Friday overnight worship na mas marami pa pong mga testimonies ay inyo po mapapakinggan sapagkat limitado ang oras kapag Sunday, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya at this point in time, mga minamahal ko, tayo na po'y darako sa mga papuring awitin na beloved choirs, mga minamahal ko ng Jesus Finest Generation Choir, at sa mga hindi pa nakadarama,
ng matamis at mahal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Let us not be a passive worshiper. Amen? But let us be an active worshiper, mga minamahal ko, na wag natin antayin talaga. Pag sumikapan po talaga, we see to it, mga minamahal ko, na hindi tayo nagsayang, mga minamahal ko, ng panahon. Amen? Tayo po'y namalansya ng damit. Siyempre, gumastos tayo ng kuryente. Namasahe tayo. Amen? Amen? Naggasolina ang ating pumasakyan para sunduin tayo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, let's make it a point, mga minamahal ko, na walang lugi. Amen? Atin naman po talaga, mga minamahal ko, hallelujah, make the most out of it, mga minamahal ko. Damhin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong ipinagkakalawang mong pagkakataon. Mga minamahal, now beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Maminamahal, maghapon man tayong umawa dito, kung hindi tayo masumpungan ng mahal na Panginoon, ang karapat-dapat tumanggap ng biyaya sa hapong ito, hindi natin matanggap ang ating inaasam-asam. Kailangan natin ng makadiyos sa pagsisisi, maminamahal, upang tayo maramdaman ang napakatamis na presensya ng ating Diyos sa buhay. Napakasila ng ating mahal na Panginoon. Kanina pa tayo nire-remind, hallelujah, ng ating tumatayo sa pulpito. Isintro natin ang ating mga puso at mga isipan. Narito tayo upang sumamba sa ating mahal na Panginoon. Hindi upang magkita-kita lamang. Mayroon tayo isang layunin na ating mapapurihan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Maging walang kabuluhan ng ating pagpaparito. Kung hindi din lang natin maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Kaya sa hapong ito patuloy tayong magipag-ugnay. Huwag kayong manood dito sa harapan. Kayo'y pumikit ng inyong mga mata. Magipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Humingi ng tawad. Tayo lumalangin, dakilat mapagpala naming Diyos, sa manabis sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Mula sa hapong ito, narito kami. Nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Nasambit ng aming mga labi, tumay sa puso, sa isip, sa salita at sa gawa. Kilala mo at nilalaman ng aming mga puso at isipan, mahal na Panginoon. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng pagpapalang espiritual, aming madama, inapakatamis sa presensya. Kaya linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, lumagos sa krus ng Kalbaryo. Habang aming sinasaway sa pagkalahatang panalangin ng aming minamahal na pastor, aming sinasaway ang madimuno ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. And anoint this last song, Lord God, in Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I've started thinking that soon my life will end. I was afraid, terrified of death. I was desperate. I didn't know where to be. Closing around me, I was alone. And so deserted, I was confused and leading me out of the darkness, letting me see how to live, teaching me how
light. Because you are with me, Jesus. You are that light. That light that will always guide me. The light that lead me to peace. Yes. Alone, be in my fear. I felt so empty and deserted. I was confused and unsure, but you came with your love. Have mercy upon our children. Have mercy upon us today. Hallelujah. Sing me Hallelujah. now the darkness has gone away, because you gave me your life with your love. Ang halahanin natin na minamahal. Ang sabi ng Biblia, ang taong walang Espiritu ni Kristo, hindi sa Kanya. Letting me see. Hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal kanino ka. Kanino tayo, minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Sweet Holy Spirit. Has gone away, Maraming salamat mo na, Panginoon. because you gave me your love today. You came with your love. Hallelujah, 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 hallelujah. All the time, letting me see how to live, teaching me how to love. Now the darkness has gone away, because you give me love today. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. God bless your fire. Lord, praise His holy name. Oh, praise to our good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to pray far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, oh, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to break away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before.
Jesus, we have a sure victory. A victory, yes, victory. Hallelujah and praise. Oh, glory, glory, hallelujah. He's Lord, and all for me. A victory, yes, victory. Hallelujah and praise. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. He is Lord, and all for me. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But my spirit said the Lord is of my mind. No, my power. But my spirit saith the Lord is of my mind. No, my power. But my spirit said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. These mountains shall be removed. By my spirit said the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, choir. At maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tagang sa kabilang hindi tayo karapat-dapat maminamahal na tumanggap ng mga pagpapala na yan. Amen. Tuloy tayong pinasagana ng ating Diyos na buhay. At isang mapagpalang hapon na maminamahal, ating pinapaabot sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran. Ating kasama ngayon, ating lingguhang gawain dito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. And we give double honor and respect to our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po ating binabati ang minamahal mga anak, mga apo at mga manugang. At sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, lahat ng ating mga beloved visitors, magandang hapon na po sa ating lahat. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. At siyempre po sa ating minamahal ibig ng mga kapatiran. Hallelujah. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. At mga minamahal, narito po tayo sa linggong ito upang ipaabot ang ating sa pusong pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. At huwag tayong magpadaig, maminamahal, sa mga istorbo sa ating tabi. At minsan mga bumubulong sa atin ng mga hindi magandang bagay. Bagkos atin pong isentro ang ating maisipan hanggang matapos ang ating banal na gawain, maminamahal, dito sa pulpito. Dahil narito po ang masaganang pagpapala na ating pong makamtan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa ating pagbibigay, na ito po isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating banal na gawain. Praise the Lord. At sinabi maminamahal ng aklat ng Santiago, Kabanatang 2, talatang 10, for whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Sabi rito sa Tagalog, sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at gayunmay natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag, maminamahal, itong ating binasang talata na nandito ka man, dumadalo ka 3 beses sa isang linggo, ikaw ay namuhay na may kabanalan, ikaw ay nakapagpupuri, nakapanalangin, nakapag-ayuno, pagdating sa parting ito, maminamahal, binabaliwala natin, tinatakpan natin ang ating mga tainga, ayaw nating marinig, amen? Dahil kapag kabuhayan na ang pag-usapan, kapag pananalapi ng pag-usapan, medyo tayo po'y talagang lalo na sa pandemic na ito, tayo po'y nagulumihanan. Tayo po, minamahal, ay nagdadalawang isip.
At marami po tayong mga pag-aalinlangan na nabubuo, nakikreate sa ating isipan. Alam niyo, maminamahal, si Santiago nagsabi po dito sa kanyang aklat ng sino man daw po ang tumupad sa lahat, na perpekto mo ang lahat ng mga utos. Pero pagdating sa pagbibigay, maminamahal, itong ika-10 bahagi tandog, ito'y binabaliwala mo, hindi mo pinapahalagahan. Ang sabi po, maminamahal, naging walang kabuluhan ang lahat ng ating nasunod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga sumasang-ayon magsabi ng praise the Lord. Maliwanag, maminamahal, na sinabi po ng Malakay chapter 3, verse 7, 8, 9, and 10, and 11, ang sabi, we are gone out of the ordinances of God. Tayo po ay naliligaw sa mga kautusan ng ating Diyos. Amen. Hindi natin tinalima, hindi natin pinakikinggan ang mga utos ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng malapay, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng tao, saan kami manunumbalik? Sa 8, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Ang sabi ng mahal na Panginoon, oo, ninanakawan ninyo ako. Sa ano natin pinagnanakawan ng ating mahal na Panginoon? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. At ang nakakatakot, dahil sinabi ng 9, ye are cursed with the curse. Susumpain ka na, isusumpa ka pang muli. Twice binabanggit itong curse, maminamahal. Amen. At yan, maminamahal, ay sinabi rin ng Deuteronomy 11, 26, 27, 28, maminamahal. Ang sabi na, ang pagpapala sa mga sumusunod at ang sumpa sa hindi sumusunod nitong pagbibigay ng ating ika-10 bahaging handog na ito. Amen. Amen. Alalahanin po natin na sinabi ng Leviticus 27:30, ang ika-10 bahagi at handog ay kailanman hindi pag-aari ng ninuman, ng Kristiyano, ng tao. Lahat, maminamahal, ng ika-10 bahagi at handog ay hindi po natin pag-aari. Yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kaya marapat lamang, na tayo po'y pangaralan, tayo po'y pangusapan, tayo po'y i-educate dito, turuan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung atin pong susumahin, sino nga ba ang nagbigay sa atin ng kalusugan, kalakasan, yung kaisa-isang buhay mo, yung hininga mo, na may hangin kang nahinga o hiningan, nakakahinga ka dahil may hangin. Amen. May tubig kang naiinom at kahit pa binabayaran mo yan. Lahat paminamahal ang anong mayroon tayo, yan ay pawang bigay ng ating Diyos. Bakit lahat ay aariin natin? Bakit lahat ay kukunin natin? Bakit hindi natin kukunin yung pag-aari ng mahal na Panginoon? Nang sabi po ng Malakay chapter 3, verse 10 and 11, dalhin ninyo ang inyong buong ika-10 bahagi. Pag sinabi pong buo, kasama po ang handog. Ang sabi ng propeta ng Diyos, ang ika-10 bahagi, 10% ng lahat ng income mo na kinikita. Kung ikay nagtatrabaho, nagninegosyo, naghanap buhay, ikaw ay pinapadalhan ng allotment ng inyong mga mahal sa buhay, sa ibayong dagat. Ikaw ay mayroon pong natatanggap sa iyong mga pagpapagal, mayroon kang SSS, mayroon kang natatanggap na pensyon, maminamahal, sa mga senior citizen. Ano pang ating mga tinatanggap na mga pagpapala? May kaparte diyan ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak muna tayo sa ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Dahil lahat po ng anong mayroon tayo, yan ay bigay ng ating mahal na Panginoon. Marapat lamang na ang kanyang parte, ang sabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo ang iyong parte, sa mahal na Panginoon, dalhin mo dito sa kamalig. Kapag sinabing kamalig, dito ka kumakain ng espiritual na pagkain. Amen. Dumadalo ka ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, natatanggap mo ang mga pagpapala, kagalingan, patnubay, paggabay, pag-iingat ng mahal na Panginoon, dahil yan bunga sa iyong katapatan. Amen. Kaya yung ating mga kapatid nagtitestify, maminamahal, dati-rati kahit bisikleta hindi sila makabili. Mga bangkarote sila. Wala na silang mapagkakitaan. Talagang grabe ang kahirapan, maminamahal. Ngunit, ang sabi nila, ang Diyos na aking napakinggan na nagtuturo,
dito sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na totoo, Diyos na buhay. Dahil nung lumapit kami, pinakinggan namin, ginawa namin, sinunod namin ang kanyang mga pinag-uutos. Sabi nila, maminamahal na mga pinagpala. Sabi nating mga pinagpala, hindi namin inaasahan ano ng aming narating ngayon, ano nang tinanggap namin, dahil yan ay bigay lahat ng ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Yung ating mga kapatid maminamahal, ang sabi nila, ang amin pong mga pinagtatrabahuan, talagang pinupuwersa na kami, pabakunahan. Hindi kami nagpabakuna dahil kami may pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. At sabi na tatanggalin kami sa trabaho. Pero ang aming pinangahawakan, pagiging matapat sa pagbibigay na ang Diyos ay tapat din na mag-iingat sa amin. I-retain kami. Hindi kami pababayaan sa aming mga trabaho. Nangyayari po ang lahat ng ito. Amen. Amen. Katunayan itong pandemic na ito, sino pong mag-aakala na yung ating mga kapatid na naging matapat sa pagbibigay ng ikaputhandog, makapagpapatayo ng mga bodega, nakapagtatayo ng kanilang mga bahay, yung pong wala pong inaasam-asam na magkaroon, yung kanilang panalangin, 200 square meter lang. Kahit lang yung tinitirikan ng kanilang bahay, madagdagan man lamang. Pero ang ibinigay ng mahal na Panginoon dahil sa kanilang katapatan, ginawa pang 800 square meter. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Gaano katotoo itong pagbibigay. Amen. Amen. Kapag matapat ang Kristiyano, matapat din ang Diyos. Kahit ano pong pagsisikap ng Kristiyano, ang araw gawing gabi, ang gabi gawing araw para lamang kumita. Kapag hindi siya nagtatapat, walang pagpapalang darating. Talagang ano pang gagawin mo, hindi ka talaga makasumpong ng biyaya galing sa mahal na Panginoon. Wala pong pagkakaiba yan, maminamahal, sa palagi nating naririnig, paano ka tatama. Yung mga bawal pong tumaya sa loto, bawal pong tumaya sa witing, o mga sugal, maminamahal. Paano ka mananalo, hindi ka naman tumataya, sabi ng mga makasanlibutan. Kaya nagsumusubok sila. Ang sa atin, maminamahal, paano ka pagpapalain kung hindi mo sinubukang magbigay? Amen? Ng iyong ikasampung bahagi, tandog. Ipinangaral na ito, minulat tayo ng totoong pastor, ng totoong propeta, binabaliwala natin. Tingnan niyo po yung mga matatapat na mga Kristiyano. Isang salita lang, kahit wala pong nasumpungang biyaya yan, nakangiti dahil masayahin na Kristiyano yan. Dahil ang Diyos na nagbibigay sa kanila ng kagalakan. Nagbibigay sa atin ng kagalakan. Amen? Pero kahit kailan, maminamahal, kahit naglalakad ng yan, patungo sa gawain, nakangiti yan. Dahil anumang mga biyayang tinatanggap niyan, talagang ang samahal na Panginoon. Sabi nga natin tagapagpaliwanag dito, nakaprepare na. Doon pa lang sa bahay, pagdating sa pagpapaliwanag, nakangiti na siya, nagtataas ng kamay, nagpapasalamat, dahil matupad na naman niya ang kautusan ng mahal na Panginoon sa pagbibigay ng may katapatan. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Pero yung mga bantulot talaga maminamahal, hindi ninyo masusumpungan ang pangako ng Diyos. Ang sabi na malapang gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Tingnan mo lahat ng mga matatapat, nagpapatotoo, ginagawang ulo ng mahal na Panginoon. Hindi ginawang buntot. O-overtikan ka pa nga ng masaganang pagpapala. Amen. Sabi ni San Lucas, maminamahal, sisiksikin, liligligin, aapawan ka ng masaganang pagpapala. Amen. Amen. Hindi ka magpapalimos, hindi ka manghingi, maminamahal, ang Diyos. Hallelujah, ay kaya kang suplayan sa sa iyong pangangailangan. Dahil siya'y mayaman. Amen. Amen. Pero the more na pagkaitan mo ang ating mahal na Panginoon, pag-aari na yan, hindi sa'yo, yung ikaputhandog. Bakit pa natin kontrolin yan? Bakit pa natin pakialaman yan? Yan ay para sa gawain ng mahal na Panginoon, para makapagpapatuloy ang pangangaral ng mabuting balita, pag-maintain ng ating banal na iglesia, hindi makatakbo ang mga sasakyan, maminamahal, ang ating pong mga kinukumpuni, maminamahal, sa kasalukuyan. Ang sabi ko nga sa inyo, yung atin pong special offering na yan, inaabot na po yan ng 7,000 plus nung ako po ay nag-announce. Ilang services na po yun. Ang sabi ko, abutin lang ng 10,000 yan. Atin na pong umpisahan muli yung iba pang hindi natin na nagawa na mga programa. Ating pong proyekto dito sa ating banal na gawain.
Paano makagalaw, maminamahal, ang iglesia ng ating mahal na Panginoon kung hindi tayo magiging matapat? Samantalang ang Diyos, patuloy at patuloy na nakamasid sa mga matapat niyang mga anak, patuloy na silang pinasagana. Itong pandemyang ito, maminamahal, hindi mo maramdaman na ikaw'y pababayaan ng mahal na Panginoon. Maramdaman mo na ikaw ay palaging nasa proteksyon ng ating Diyos sa buhay. Inilalayo ka. Ang bagyo, maminamahal, alon sunod-sunod. Inilalayo ang iyong mga pananim. Inilayo ang iyong mga kabuhayan sa mga kapahamakan, sa mga peste. Bakit, maminamahal? Dahil sa iyong katapatan, dahil sa ating pagtatapat. Kaya ang pinag-usapan po dito, ang mga matatapat na Kristiyano ay sasagana sa lahat ng bagay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang sinabi ng 3 John 1:2. Beloved, I was above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlong masaganang pagpapala. Palusugin, palakasin ang pisikal mong katawan. Malayo ka sa COVID-19, sa mga karamdaman. Malayo ka, hallelujah, sa kawalan. Laging busog ang iyong bulsa ng masaganang pagpapala. Ang sabi pa, even as thy soul prospereth, may prosperidad ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Pero sa lahat ng tanggap lang ng tanggap, sige, tanggap lang ng tanggap, pero hindi marunong magbigay. Yan yung buhay ng mga Kristiyanong yan, mga kapatid na yan. Pati pa kaligtasan, questionably. Baka nag-aasam-asam na makapasok sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. I'm sorry to tell you, ang 3 John 1:2 mismo ang magsasabi at magtuturo sa iyo na malayo ang iyong inaasam-asam kung hindi ka matutong magbigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maminamahal, 2:13 ng mga taga-Roma, hindi po yung nakikinig na hindi ginagawa ang pinagpapala, kung hindi yung nakikinig, iniimbak ang kanyang pinakinggan sa kanyang puso, sa kanyang isipan, at kanyang tinutupad, ginagawa ang mga kautosang ito, ang resulta, pinagpala ang Kristiyanong ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yun ang formula na tunay na mga Kristiyano. May katiyakan ang iyong kaligtasan, palulusogin ang pisikal mong katawan. Amen? Amen? Pabusugin ang iyong bulsa ng masaganang pagpapala. Lahat ng hipoy na iyong kamay, magiging pagpapala sa iyong paghahanap buhay, pagtatrabaho, lahat ng iyong gagawin. Pangako yan ng mahal na Panginoon. Hindi yung mga tagapagpaliwanag dito. At sa atin pong nire-remind, maminamahal, hindi po tayo sa pilitan na pinabibigay. Kinakailangan nagbibigay ka ng may kagalakan. For God loveth a cheerful giver. Yung pong masaya nagbibigay, maminamahal. Dahil kung ikaw ay nagbibigay na masama ang loob mo, baliwala din yan. Kinakailangan, maminamahal, masaya kang nagbibigay dahil pasasaganain ka na naman muli. Lalo pang pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Kaibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon, ikasampung bahagi tandog upang tayo po ay may katiyakan sa triple blessing. Narito po ang ating beloved elder, Brother Staldy D. Guzman, upang ipanalangin ang ating pagkakaloob. Yan po ay basbasan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pastor, dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamalapan ng Kristo. Kami po ay nagpupuri papasalamat sa yugtong ito, mahal na Panginoon, na patuloy mo kaming ginagamit, mahal na Panginoon, na aming kagalakan, mahal na Panginoon, na aming may balik yung pag-aarit handog ng pasasalamat, mahal na Panginoon. Aming kagalakan, lubos, mahal na Panginoon, ang yugtong ito, mahal na Panginoon, upang kami makapanumbalik sa iyo, balik ang iyong paghahandog ng pag-ibig mula sa aming mga pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Ang iyong pangako, mahal na Panginoon, sa iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo yung sandungawan sa langit ay hulog mo sa pagpapala na walang sapat silid karalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. At sasaway mo ang lahat ng uri na mananakmal, mga salot kaguluhan sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip na maraming kasalanan yung mga anak sapagkat nagagamit mo yung mga anak, mahal na Panginoon, sa panunumbalik ng kaluluwa sa uling araw na ito, mahal na Panginoon, sa lahat ang kaligtasan, buhay na walang hanggan na nangako mo sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa iyong mga anak na matatapat. At patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon.
kapayapaan, kagalakan, mahal na Panginoon. Sa yugtong ito pang lahat ng iyong pinangako'y dumaloy sa lahat ng iyong anak, hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ayon sa iyong pangako, ang bawat trabaho, hayupan man pananim, mahal na uli ng pinagkakitaan yung mga anak, pangako mo na gagawin mong ulo, hindi buntot yung mga anak, mahal na Panginoon, bawat mapagpatungan ng aming kamay, mahal na Panginoon, pinangako mo, mahal na Panginoon, pagpapalain mo din, mahal na Panginoon. Sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa iyong malang kapamaran, pagkakitaan na hindi makahadlang sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, panlahat ng iyong mga anak, patuloy mo, mahal na Panginoon, magamit mo sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Na ang ibig mo ang lahat makalam ng katotohanan, mahal na Panginoon, sa pamamagitan ng ministeryong ito, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa yugtong ito. Mahal na kami nakakilala sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pangkalawang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Pagpalain po tayo nating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga matatapat. Ibalik yan na billion, million, trillion, quadrillion times, siksik, liglig at umaapaw. At sa mga sandaling ito maminamahal, ulitin po nating i-remind sa mga anak natin na nandun sa likuran, nandun sa right of way. Kindly lang po yung mga natasan na magbabantay doon. Atin pong talagang sitahin itong mga batang ito para matuto po na makinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. Sayang po, minamahal. At sila rin ay kailangan nating mapakain ng tamang pagkain espiritual. At sa mga sandaling ito, maminamahal kung tayo pong lahat ay handa na, hiniling po tayong lahat ay humawak ng Biblia, papel, ballpen, upang pakinggan at itala ang lahat ng mga mahalagang bagay na ating mapakinggan. At ang pagkakataong ito, atin pong ipinagkaloob sa ating pinagpalang mga aral, ating mong beloved preacher, Brother Joven Ferrer. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po lahat mga minadumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapin. Maraming salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa mga oras. Buwan mula sa iyo. Pagkakato'y binibigyan po kami sa amin, kami sama-sama sa aming pagpupuri. Sa buong araw, tumalapay ang bawang po lahat sa pandalangin ng aming giligan. May Evangelista, Will Estrada Almeida. Aming po mga minaman na mga manggagawang kami kapatawaran. Sama kami doon sa puwan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa amin ang Panginoon. Huwag mo na batin namin. Pagkasala ko tayo puso nagsisisi
sa oras na malapay noon. Pagpalay mo po kami lahat at gawin mo dapat malapay tumanggap na yung mga salita. Sa aking pagkano salita, ligasan mo yung salita, patibang lingkod sa gana ay wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, nguwid gamitin mo, dali yung papapalang espiritual, sa aking mga mga kabisadako ito. Pagpalay mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway, lahat at demonyo hadlang, demonyong antok, may kumata ka out in the mighty name of Jesus, unbelief and doubt ka out in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Praise the Lord, praise the Lord. At tayo na po'y makaupo at ating pong ilagay sa kaayusan ang ating pong banal na gawin mga minamahal upang tayo po lahat ay lubos na pagpalain ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal sa kampitulutan ng ating pong beloved preacher, ako ay bumabati ng isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinangunguna po natin po ginagalang at minamalibang lista ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong unang welcome. Saan man kayo naroon ngayon, ano bang inyong kalagayan? Amen. Problematic man kayo, mga minamahal masyado, takot na takot dahil sa inyong mga karamdaman. Don't worry. Ang Diyos kayang-kayang abutin ang iyong pangailangan. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida, sa kanila po ating pong minamahal na mga manggagawa, sa ating mga beloved elders kasama natin ngayon. Pinasiwan po natin pong beloved preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At lahat ng handang makinig sa salita ng Diyos, sumigaw muna ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Huwag niyo akong tutulugan mga minamahal. Amen. At pakinggang mainam kung ano ang kalooban ng malapay at nais ipabot sa bawat sa atin. And tayo na po itako mga minamahal. Kuhin na po natin yung ating po mga Biblia at ang ating po mga kwaderno, ating lista. Yung ating first verse natin po ay dito sa aklat ng Proverbs, ang kabanata 24, talata ay 10. Sa Tagalog basahin and then i-flash na lang po yung English right after. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kawikaan 24 Gs. Kung ikaw ay manlupaypay sa karawan ng kasakunaan, ang iyong kalakasan ay munti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, with all the sufferings that we are encountering daily in our lives, sa ating pong pang-araw-araw na pamumuhay, problema, nandyan yung takot natin, may mga karamdaman tayo, may mga humahabol na kung ano-ano mga dahilan kung bakit tayo po mga minamahal din na tayo makatingin ng derechahan sa ating mga kapwa. Amen? Amen. Ang sabi ng talata mga minamahal, if thou faint in the day of adversity. Ibig sabihin, mga minamahal, pag dumating ka mga kasakunaan, may mga problema, and you faint, or you back off, or you quit, mga minamahal, ang sinasabi niya, thy strength is small. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung kalakasan mo ay hindi malakas. Amen? At ating po magandang mga minamahal ating pag-aaralan, never to back off. Amen? Ito po mga minamahal, from time to time, minsan kasi, nung ako po'y naging Kristiyano, lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Number one persecutor ko, yung aking nanay. Kasi sabi niya, ano ba naman yan? Kung kailan ka naging inhinyero, ay kasaka mo iniwanan ng pagkakatoliko. Namuhay tayo mula sa kaninununuan natin katoliko, saradong katoliko, pero ngayon, bakit ka lumipat dyan sa kakipresident, hallelujah mo? Amen? At to the point, mga minamahal, na talagang winalan ako ng chance, parang sabi, wala kang silbi sa bahay na ito. Even yung ice, yung yelo sa refrigerator, wala akong karapatang kumuha niyan. Amen? At talagang sa sama ng loob ko, mga minamahal, there was one time na talagang
ang sabi ko sa isip ko, bakit ako ginaganito ng nanay ko? Sabi ko, wow, minamahal. I know my right. Alam ko ang karapatan ko. Sabi ko, at huwag nila akong dapat ginaganit-ganito. Because noon, ang tawag sa akin ng nanay ko, black sheep. Pero nung naging bumait ako, grabe naman ang galit sa akin. Sabi niya, para bang gusto-gusto niya pa maging black sheep ako kaysa maging praise the Lord, hallelujah daw. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? And that one evening, it's 6 p.m. I will never forget that. Alam po niyo mga minamahal, habang madilim mga minamahal, ang sabi ko, talagang nagkaroon ng mga pagtatalo, mga minamahal, at sabi ko, ano kaya kung pagbabasagin ko lahat ng bintana dyan sa bahay na yan, doon sa aming ancestral house, mga minamahal, just to prove them that I am right. Amen? Pero ang sabi ko sa isip ko, may bumulong sa akin, kapag ginawa ko yan, paano na yung patutuong ako'y binago ng Diyos? Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan mga minamahal, ito po mga minamahal, sometimes we really have to think twice before quitting. Sapagkat ang sabi natin mga minamahal, kapag nasira yung ating mga patutuo, what's the use? Di ba? It's just another way of saying, ayoko na. Amen? Kaya nga ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kinakailangan daw, never back off. Huwag na huwag mong bitawan ang grabing pagpapala na natanggap mo mula sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And we always hear this saying that winners never quit. Amen? And losers, yung mga quitters, they never win. So, ibig sabihin mga minamahal, anumang kalalagayan natin sa oras na ito, if you think of backing off, if you think of saying, ayoko na, think 1,000 times. Because, ang sabi diyan, kapag tayo tumigil, we will never win that journey going to our salvation. Hindi natin mapanalunan yung ating ipinangako ng ating mahal na Panginoon, at yan ay ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, dito sa aklat ng Mateo, ang kabanata ay 7, talatay 8 hanggang 11. From the book of Matthew, chapter 7, verses 8 up to 11. Ganito bang sinasabi? Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakasusumpong, at ang tumutuktok ay binubuksan. O anong tao sa inyo, ang kung siya'y hingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas? Kung kayo nga, bagaman masama, ay marurunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na nagbibigay ng mabubuting bagay sa nanghihingi sa Kanya? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nasubukan ng manalangin sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen? Ang sabi dito mga minamahal, kindly sa English, ang sabi dito mga minamahal, for everyone that asks, receive it. And he that seeketh, find it, and he that knocketh shall be open. Ang tanong, kailan tayo titigil na humingi? Amen? Kailan tayo titigil mga minamahal na maghanap? At kailan tayo titigil mga minamahal kumatok? Sometimes may nasasabi, tagal ko na nananalangin mahal na kapatid. Pero wala pa rin sagot eh. Amen? Pero sinasabi dyan mga minamahal, the only way para tayo mga minamahal titigil, palakpakan po muna natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. We stop asking when we got the answers. Amen. Hanggat wala yung sagot sa panalangin mo, huwag kang tumigil, kapatid. Amen? Hanggat hindi ka na napapakinggan, huwag kang titigil kumatok. Huwag kang titigil maghanap hanggat hindi mo pa nakikita yung hinahanap mo. Amen. Amen. Brother, ang tagal na kasi. Amen? Masyado nang matagal masyado. Yung iba, nauna na kaysa sa akin. Amen? Ako, ang tagal-tagal ko nang pinapanal, pero wala pa rin dumarating. Look at verse 9. Kung titignan niyo yung verse 9. Oh, what man is there of you, whom if his son ask bread, will he give him a stone? Amen. Sabi diyan,
Or if he asks fish, will he give him a serpent? Or if you then being evil, know how to give good gifts to your children. Kung tayo na mga masasama ay kaya nating bigyan o ayaw nating bigyan ng masama yung ating mga anak na humihingi, binibigay natin yung kanila nire-request, how much more our Father in heaven? Palakpakan po natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niya, which is in heaven, we give good things to them that ask Him. Tanong, brother, ang tagal-tagal ko ng prayer ito pero hindi dumarating Ang tanong, baka yung bang hinihingi mo, tinapay o bato? Baka naman bato, kaya hindi binibigay. Amen? Yung bang hinihingi mong fish, yung isda ba yan o ahas? Dahil kung isda yan, siguradong ibibigay yan ng Diyos. Pero kapag yan ay ahas, amen, siguradong hindi niya ibibigay. At the same thing is happening to us. Kung yung mga hiningi natin mga panalangin ay siya makakasira sa atin because God loves us so much, hindi niya hahayaan mapahamak ang kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nananalangin sa ating mga Panginoon, make sure na yung ating ipinapanalangin na sinabing huwag titigilan, ay ito po'y siguradong ito yung makakabuti sa atin. Lahat magsabing amen. One thing na dapat na ginagawa kung bakit nagbaback off o hindi na nagtatagumpay ang isang Kristiyano, mga minamahal, and resulted to backing off is sometimes, sige lang, tuto lang ng tuto. Pero kapag nalalapit na, hindi nila alam na malapit na pala na dumating na yung pagpapala na yan, tumitigil na lang. Ayoko na, dalawa na lang sanang kampay na ganyan. Darating na Pero ang Kristiyano, sometimes, ayaw na niya yung dalawa pa Amen? Ayoko na. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, huwag na huwag kang titigil upang hindi masayang ang anumang ipinangako sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sometimes, this thing come with us through trials. Amen? At kung kinakailangan mga minamahal pagdaanan natin ang mga bagay na ito, ay dapat sabi nga, we have to pass through it at pagtiwalaan natin na ang Diyos ay siya ay tapat. Na tayo po mga minamahal ay pinangakuan ng Diyos na tapat. Lahat ng naniniwala na ang Diyos ay tapat, sumigaw ng praise the Lord. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Ating basahin ang unang Korinto, Kabanata 10, talata ay 13. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 10, talata 13. Hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yaong matitiis ng tao. Tatapwat-tapat ang Diyos, na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya. Kundi kalakip din ng tukso, ay gagawin naman ang paraan na pag-ilag, upang ito'y inyong matiis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? For you to avoid thinking about backing off or quitting, amen? Kailangan isipin mo na yung nangako sa atin na Diyos ay tapat. Amen? Pag sinabing tapat, mga minamahal, He will never fail. Amen? Pag sinabing tapat, mga minamahal, all the promises, all the words na sinabi niya sa atin, siguradong mangyayari yan. Dahil kung ang taong kausap mo, mga minamahal, ay hindi tapat, ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng pangindi niya, huwag mong pagtiwalahan. Pwede magbago yan, pero hindi tao ang nagsabi sa atin. Ang nagsabi ng mga pangako na yan, walang iba kundi ang ating Diyos na may likha ng langit at lupa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, mga minamahal, there hath no temptation taken you, but such is what common to man. Lahat ng nakaranas ng mga pagsubok at problema sa buhay, sumigaw ng praise the Lord. Gaano mang katindi yung problema mo, kapatid, maniwala ka, hindi ka dyan nag-iisa. Amen? Kung sabihin mo man, hindi ko na kaya, tandaan nyo mga minamahal, in Japan now or in US, big percentage of people dying because of yung kanilang pagpapakamatay. Dahil sinasabi nila, grabe, desperate, masyado na silang desperate ba? Depression, nadidepress sila masyado. And that's the reason why, hindi ko na kaya.
Kaya nagpapakamatay sila mga minamahal. Pakatandaan nyo mga minamahal, baka meron pang hindi nakakaalam dito, ang pagpakamatay ay hindi kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ibinigay ang buhay sa atin. Ang Diyos ay nagbibigay buhay, hindi para lamang na ating sayangin dahil sa isabit natin ang ligtas at lubid. Amen? O uminom ng lason, hindi yan ang kalooban malapay. Siguradong impyerno ka dyan. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, magtiwala ka sa Diyos sapagkat ang Diyos na nangako ay tapat na Diyos. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. When He said, all problems that we encounter, these are also been encountered by other Christians. Magbanggit ka kung anong meron ka ngayon. Umikot ka kung wala dito sa Badagupan o kung saan mga minamahal, kung saan mga outreaches sa Central Church natin, makakakita at makakakita ka ng Kristiyanong nakaranas ng meron ka. Amen. Kaya nga may patutuo eh. Bakit? Dahil kapag nakita mo na yung problema mo pala ay katulad ng patutuo na yun, kaya nakita nyo yung mga kumukuha na nagpapatutuo, nananalangin ng mga yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi lang yan mga minamahal, by attendance o check 1, 2, 3, 4, 5. Hindi, nananalangin ang mga yan. Bakit mga minamahal? Sapagkat yung sigurado yung ang mahal na Panginoon ang magbibigay sa kanila ng sapat na kaalaman o yung wisdom na yung gagamitin nilang tatayo na magpapatutuo sa araw ng banal na gawain, sinisigurado nilang mayroong Kristiyanong dumaranas ng the same as that of Christian na nagpapatutuo para malaman ng tao na yon na problematic, na sinasabi, ako nag-iisa. Sasabihin niya, pwede pala. Meron palang Diyos nung ginawa nila pilmapi sa malapay noon, pinagpala pala siya. Kaya ko rin gawin yon. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nakita niyo yung ating mga nagpapatuto, sabi niya, problematic siya, dami niyang utang. May pinag-aralan naman. Amen? Pero bangkarote, nagsitinda ng tawas. Amen? Grabe. Ang daming laking pera, tapos tawas ng bibinta. Amen? Pero sabi, pirating sinasabi ng kanyang kasambahay, sayang ate, dumating ka sa nakita mo yung aming kapatid, nagpatutuo na naman, namin yung utang, may sakit sa puso. No, hindi una din na, pero hindi tumitigil yung ating mga kapatid. She is not backing off. Bagamat nandun, mga minamahal na talagang at risk ang kanyang employment. Dahil sabi nga ng kanyang boss na to, pag hindi magandang sinabi sa akin nung itong kasambahay ko na to, tatanggalan ko na to. Pero pagdating palati ng kanyang kasambahay, sabi niya palati, sayang ate, dapat tumama ka. See? Kung anong benepisyo ng hindi ka tumitigil? Amen? Nakakabuti ang pag-share ng salita ng mahal na Panginoon. Palawan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Nung dumating ang ating mahal na kapatid, tingnan niyo mga minamahal, sino magsasabing sa araw na yan na dumating ang ating mahal na kapatid, pipiliin uli yung ating mahal na kapatid na magpatutuo? Of all Christians. Amen? Dahil ang Diyos bago magsulat, yung magsabi, ang mga nauuna sa atin, bago i-check, yan, mga minamahal. Amen? Nagbibigay ang Diyos ng wisdom. Yan, dahil hindi sa taong yan natatayo ang kanyang patutuo ay hindi para dyan, kundi mabigyan ng pagkakataon yung nawawalang Kristiyano makapanumbalik at pagpalain ng Diyos. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag ikaw ay napiling magpatutuo, huwag kang magmaktol. Amen? Hindi dahil sa ikaw ay paborito lang magsalita, kundi dahil ikaw ay paborito ng Diyos. Palapakan po natin ang ating malapay na! Amen! Kaya ibig sabihin mga minamahal, kapag nagpatutuo ka, tumayo ka diyan, hindi mo dapat ikinahiya at hindi ka napapagod diyan. Kaya nga sinasabi ng ating minamahal, huwag nang banggitin yung salitang ulit-ulit. Amen? Amen? Tandaan nyo, you are special in the eyes of God. Amen? Tandaan nyo, Saturday pa lang o Wednesday pa lang, ibig sabihin, mga minamahal, nakikita na niya, habang tayo nagsishare, mga minamahal, nakikita na naman na Panginoon, itong Kristiyano ito, dadalo sa linggo ito. Dapat sa linggo, sino sa mga anak ko ang pwedeng paging magpatotoo. At pagkatapos, mga minamahal, pagdating mo dyan, sasabihin ka naman na Panginoon, yan ang magpapatotoo dahil para dun sa kaluluwa na yan. Yan ang dahilan kung bakit tayo lahat pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas. Everybody shout, praise the Lord.
So huwag kang mag-alala kapatid. Ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, huwag kayong magtaka at huwag kayong mag-alala kung napakabigat ng inyong problema. God is faithful. Amen. Amen. Ang sabi diyan, but God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able. Hindi niya hahayaan. Tandaan niyo mga minamahal, God is in control in everything. Amen? Amen. Lahat ng bagay, mga minamahal, na dumarating sa Kristiyano ay pinapahintulutan ng mahal na Panginoon para sa ikabubuti ng kaniyang mga anak. Amen? Pumalakpak po tayo ng napakalakas. Everybody shout, praise the Lord. Brother, akala ko ba lahat ng bagay na kabubuti? Bakit yung kapatid ko, inutangan ako, ngayon di ko na makita? Tinakbo yung pera ko. Nakabubuti ba yun? Pagtiwalaan mo ang katapatan ng Diyos. Amen? Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, kapag ang Diyos ay tapat, He will not suffer you to be tempted above what you are able. Ibig sabihin, lahat ng problemang darating sa iyo, alam niyang kaya mo yan. Amen? Hindi ikaw kasi nasa kalagayan ko, brother Kaya mo nasa salita yan We are not talking about you and me. We are talking here about you and your God. Yung ating Diyos na buhay. Palabang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kanyang salita, sabi niya, hindi ka papabayaan. Alam niya na yung ibinigay sa iyo na sa araw na wala kang pamasahe, ikaw ay may karamdaman, dumaan ka sa COVID-19 na karamdaman, nandun ang takot mo, mababaliw ka na, ang ilang nagtatago sa mga Bombay sa kanilang pagkakaroon. Lahat yan! Pinabayaan ng Diyos na madanasin mo dahil mayroon siyang magandang purpose. Tawagin ka, manumbalik ka sa kaniyang paglilingkod kumamaya upang sa ganun, ikaw ay mapabilang at magkaroon ng kaligtasan patungo sa buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, habang nandun ka nag-i-struggle, tinan niyo sinasabi diyan, but with the temptation also make a way to escape. Siya rin ang magbibigay sa iyo ng kaparaanan para ikaw, yung problema mo, masolve. Sino nagbibigay? Ikaw ba? Si Bombay? Yung boss mo, mga kaibigan mo, pera, lahat, business? Hindi! Ang sinasabi ng talata, ang nagbibigay ng solusyon sa problema, walang iba, ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. We might see our problems as big as, sabi nga, si Goliath nga, laki-laki, di ba? But still, David was able to defeat Goliath with just a sling. Meron doon isang bato, mga minamahal, yung kanyang tirador lang. Napakasimpleng bagay. Simpleng bagay. But God is able. May kakayahan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Now, how did Christian endure not backing off? Paano ba tayo magsisabing, every day is a new day. Every day is the day, a chance for me to prove my God na ako ay hindi pwedeng umatras lamang. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hebrew chapter 10, verses 32 up to 33. Kindly. Aklat po ng Hebreo, Kabanata 10, talatay 32 hanggang 33. Amen. Ito pong sinasabi, datapwat alalahanin ang mga nakaraang araw na sa mga yaon, pagkatapos na kayo maliwanagan, ay nangagtiis kayo ng malaking pakikilaban ng mga pagbabata. Na una-una ay naging isang katawa-tawa dahil sa mga pagkasiphayo at gayon din sa mga kahirapan. At sa ikalawa ay naging kasama niyang mga inaring gayon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Number one daw, para tayo mga minamahal ay di ba marami tayong pinagdadaanan. Kaya nga sabi diyan mga minamahal, but call to remembrance the former days in which after ye were illuminated. Tinan niyo illuminated mga minamahal, yung kayo ay naliwanagan. Amen? Yung point diyan mga minamahal, kailan ka ba magising sa katotohanan? Amen? Ye endured
the great fight of affliction. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi lang basta-basta ang pinagdaanan ng mga Kristiyano. After na sila maliwanagan. Next, partly, whilst you were made of gazing stock both on the reproaches and affliction, pinagtatawanan ka. Sometimes inaapi ka, tapos pag naapi ka, pagtatawanan ka pa rin. Amen? Sometimes naging para kayong na aktor na kung saan, para lang matuwa ang mga tao, nandun ang persecution, kinukutsa ka, tapos paglikod mo, pagtatawanan ka. Ano ba yan? Kagising, nakabarong na naman, sininong. Amen? Sometimes pag dala mo ang Biblia, praise the Lord, hallelujah ka na. Pagtatawanan ka. Amen? Amen? Pero tumigil ba ang mga anak ng Diyos? Ang sabi niya, while she became companions of them that were used to, kasama mo na hindi ka nag-isa, mayroon kang mga kasamang Kristiyano. Amen! Walagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. But despite all these trials na kanilang pinagtitiisan, mga minamahal, hindi sila tumigil dahil sila ay, sinasabi diyan, naliwanagan. Amen? Tayo. Kailan tayo hindi nahiyang maghawak ng Biblia sa harapan ng maraming tao? Kailan tayo maglagay ng ating mga barong sa bawat linggo, Miyerkules, Biyernes? Kailan tayo, mga minamahal, despite sinabi ng tatay mo, wag handa doon ng overnight, we still insist going to the overnight. It is when the time we were illuminated, nung tayo naliwanagan na ang paglilingkod sa Diyos is a matter of great importance. Amen? Amen? Na ang paglilingkod, ang tayo magmana ng buhay na walang hanggan ay isang bagay na dapat na of all these sacrifices that we do. Sabi nga, mga minamahal, yung lahat ng ating mga nakikita, hindi mo maikukumpara doon sa mga inihanda ng Diyos para sa kanyang mga anak. Palagpakan po natin ang ating mga Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. How to be illuminated? Minsan, mga minamahal, may isang babae in-invite ni Simon ang isang ama na Panginoon sa kanyang bahay. Isang babae nagdala ng alabaster box. Alam na natin kwento niyan, mga minamahal. Pagdating niya doon, binuhasan siya ng ama na Panginoon ng pabango at pinunasan, kinuskus ng buhok, mga minamahal. At sometimes sinabi ni Simon, sabi niya, kung ito'y tao, ito'y propeta, alam niya na yung humahawak sa kanya ay makasalanan. Alam po that time, sa kanilang tradisyon, kapag ang isang unclean thing, hinawakan mo, yung unclean na yan, nagiging unclean ka na rin. Amen. Amen. That time, mga minamahal, yung makasalanan humahawak sa mahal na Panginoon. Amen. Pero take note, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, instead na ang mahal na Panginoon ang mahawaan ng kasalanan, siya ang hinawaan ng kanyang kaluwalhatian, mga minamahal. Ang sabi niya, babae, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Minsan sinabi ng mahal na Panginoon kay Simon, mga minamahal, sabi niya, sa iniisip po yan, sabihin ako sa verse 9. Kailan ating mo ba basahin, mga minamahal? Luke chapter 7 verses 40 up to 43. Kylie. Amen. Ito ang sinasabi. At pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanya, Simon, ako'y may isang bagay na sasabihin sa iyo. At sinabi niya, Guro, sabihin mo, isang may pautang ay may dalawang may utang sa kanya, at ang isa'y may utang na 500 denaryo, at ang isa'y 50. Nang sila'y walang may bayad, ay kapwa pinatawad niya. Alin nga sa kanila ang lalong iibig sa kanya? Sumagot si Simon at sinabi, inaakala ko na yung pinatawad niya ng lalong malaki, at sinabi niya sa kanya, matuwid ang pagkahatol mo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag iyan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, binigyan ng isang katanungan si Simon. Sabi niya, siyempre, righteous ang thinking natin, mga minamahal. Amen. Pag nakita kayo, umawak niya, alam niya makasalanan yan. Amen. Sabi ng mahal pa, Simon, may taong dalawang nagkakautang sa isang tao. Tapos yung isa, ang kanyang utang ay mas malaki kaysa dun sa isa. Sabi na nga dito, other is 50, di ba? Yung isa, owned 500 pence, and the other is 50. Ibig sabihin, mga minamahal, grabe. Mas marami. Sino, nung hindi sila makabayad, sino ang
pinatawad sila. Ngayon, ang tanong, sino ang magpapasalamat ng mas higit? Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ni Simon, siyempre, mahal na Panginoon, yung mas malaki yung utang, yun ang magpapasalamat ng higit. Maraming Kristiyano, mga minamahal, akala nila, mga minamahal, na sila, binabaliwalan nila ang pagiging Kristiyano. Dahil akala nila, yung ginawa ng mahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo ay napakaliit na gawain. Amen? Akala nila, mga minamahal, yung kanilang, yung pagkasalanan nila, mga minamahal, ay talagang maliit lang. Pinatawag, di ba, maliit lang. And tingnan mo yung taong yan, mga minamahal. Ibig sabihin, ang taong yan, sasabihin niya, okay lang, pinatawad naman ako, maliit lang naman kasalanan ko eh. Pero kapag ang tao, alam niya napakalaki ng kasalanan niya, yet pinatawad siya, mga Panginoon, magpapasalamat ng todo yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating munang ituloy bago tayo ituloy niya, mga Revelation chapter 21 verse 8 lang muna. Tingnan niyo, mga minamahal, kung paano natin ginawa ng ating mahal na Panginoon ang illustration patungkol diyan, kindly. Aklat ng Revelations, ang kabanata 21 talata 8. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat po ng Apokalipsis, kabanata 21, talata po ay 8. Ito po ang nakasulat, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas na apoy at asopre na siyang ikalawang kamatayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ngunit sa mga duwag, tinan niyo, mga minamahal, isa-isa natin ito, mga minamahal. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya, sabihin natin, mga Kristiyano, mga minamahal, sasabihin na, hindi ako duwag, matapang ako. Amen? Lahat ng matatapang na anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Dapat matapang tayo, mga minamahal. At hindi tayo, sa mga hindi mananampalataya, kami nananampalataya kami, mahal na kapatid. So exempted na kami dyan. Sa mga kasuklam-suklam, sa mga mamamatay tao, sino nang pumatay, nakapatay dito? Wala pa. Amen? Amen? Kung meron man, ibig sabihin, mga minamahal, iilan. Pero may marami sa ating mga kapatid na NPA. Amen? Yung iba, mga talagang killer talaga, pero binabago ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi dyan, sa mga mamamatay tao at sa mga makapakiapid, amen? At sa mga manggagaway, at sa mga papagsamba sa Diyos-Diyusan, amen? Ibig sabihin, lahat yan hindi ko ginagawa yan, brother. Amen. Amen. Pero dun sa panghuli, ang sabi niya, at sa lahat ng mga sinungaling, sino ang tatayo dito ang magsasabing kailanman hindi nagsinungaling? Amen? Lahat tayo nagsinungaling. Amen? Brother, anlit lang yung pagsisinungaling ko. Amen? Ikumpara mo dun sa mamamatay tao. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, pare-pareho tayong pupuntahan. Sa mga mamamatay tao, sa mga sinungaling, gano'n mang kaliit yan, pupunta tayo lahat sa impyerno. Amen? Amen! Kaya nga ang sinasabi diyan, mga minamahal, yung napakaliit na kasalanan na nagawa mo, nakala mo napakaliit lang na ginawa mo na Panginoon, tandaan po niyo, mga minamahal, it cost you the whole of your soul mapunta sa impyerno kung hindi sa Diyos na nagmamahal sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Akala ng Kristiyano, mga minamahal, kapag mabait, mabuti, ay, pupunta na ako ng langit. Ay, kapag nagpipreach na, pupunta na ako ng langit. It is not based on performance. It is not based on credits. Kung bakit tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Hindi sa kabutihan mo, hindi sa kabaitan mo, dahil sa hindi ka mamamatay tao, dahil ikaw pupunta sa kalangitan. Hindi ganon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, it is the loving mercy of our loving God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka karapat dapat tanggapin ang mahal na Panginoon. Sabi ng Isaias, ang kanyang mata hindi niya may tingin sa iyo dahil sa kasalanan ginagawa mo araw-araw. Pero ang sabi niya, because of His love, inubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Siya'y nagkatawang tao, inuunat niya ang kamay sa iyo. At kapag yung tinanggap, magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maraming Kristiyano, binabaliwala ang pagiging anak ng Diyos. Dahil akala nila, napakaliit lang ginawa naman ng Panginoon dun sa krus ng Kalbaryo. But take note, no one of us is worthy to go to heaven. Amen? There's only one way for us to go to heaven. At yan ay walang iba, ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, tanggapin mo si Jesus bilang yung sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay. Pag nanaan sa iyong puso, lalabas ang bunga ng Espiritu Santo. Dati mamamatay kang tao, pero ngayon, ikaw ay babaguhin na mahal na Panginoon. Dati-rati, puro kalayawan na naisipan mo, biglang magigising ka na lang, ayaw mo na. Dati-rati manginginom ka, naninigarilyo, pero biglang pagising mo, bakit mapait ang alang, lasang ihi? Bakit ang sigarilyo, ayaw ko na? Bakit? Because that is the fruit of the Holy Spirit. Bunga ng Santong Espiritu, itinanim ng mahal na Panginoon kapag siya na yung puso mo minamahal. And that is the seal of your salvation. Amen? Amen? Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. There is only one way to go to heaven. Hindi sa ikaw ay mabait. Kasi kung ang gagawin na lang mabait, di sige, hindi na sana mahal na Panginoon nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Amen? Kaya mo pala eh. Amen? O kaya ikaw ay namimigay ng pera dahil mayaman ka, that's kabutihan ng loob yan. Amen? Pero kung yan ang basihan ng kaligtasan, mapupuno ng mayayaman ang nandun sa langit. Wala na tayong pag-asa mga mahihirap. Wala tayong may bigay eh. Pero tapat ang Diyos. Amen? Amen? Ang sinasabi lang niya, huwag kang tumigil. Amen? Huwag mong tigilan. Sapagkat that is the only way for you na nang sa ganun makita mo na lamang ang kaluwalhatian ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, Aklatang Hebrew, Kabanata 10, talatay 35 hanggang 36. Kindly. From the book of Hebrew, chapter 10, verses 35 up to 36. Amen. Praise the Lord. Huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkatiwala na may dakilang gantimpala, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsisitanggap kayo ng pangako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, sabi diyan, huwag ninyong, kindly, doon sa 35, amen, huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala. Never throw away your confidence. Amen? Huwag niyo itakwil ang iyong kaligtasan. Amen? Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sapagkat tayo nangangailangan ng pagtitiis. Dumaranas ka ng grabing hirap ngayon, you have to think twice bago ka bibigay. Before you back off, mag-isip kang mabuti. Sa padang saan nangako, mga minamalang sinasabi niya, huwag mong itakwil, huwag mong itapon ang kaligtasang ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sometimes mayroon tayong mga cases na talagang akala natin aping-api tayo. Amen? Yung mga apostol nga, kindly, dito sa Aklatang Hebrew, ang kabanata ay 10, talatay 34. Amen? Praise the Lord. Aklat po ng Hebreo, Kabanata 10, talata po 34, ito pong nakasulat, sapagkat kayo'y nangahabag sa mga may tanikala at tinanggap ninyo ng buong galak ang pagkaagaw ng inyong pag-aari. Palibhasa'y inyong nalalamang mayroon kayo sa inyong sarili ng isang pag-aaring lalong mabuti at tumatagal. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal. Sino na dito, mga minamahal, ang parang nadihado? Huwag na natin ilayo sa mga Kristiyano, yung inutangan tapos hindi na binayaran. Amen? Na kapag nakikita mo yung sister at brother na ito, tisod na tisod ka, hindi nagbabayad yun. Amen? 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 Talagang galit na galit ko. Ay, yung brother na yun, talagang humingi sa akin minsan, pero ngayon, amen? Pero ang tinan niyo mga minamahal, sapagkat tayo'y nangabag sa mga may tanikala
at tinanggap niyong buong galak ang pagkaagaw ng inyong mga pag-aari, ibig sabihin, mga minamahal, magtataka, kinuha yung pag-aari mo, pero still, you're rejoicing? Joyfully? Galak na galak ka pa rin sa kinuhanan ka na? Amen? Bakit? Because sa mga taong naliwanagan, iisipin nila, we are just bystander here. Amen? Hindi lang, temporary lang naman tayo dito sa mundong ito. Lahat ng meron tayo, pagtapas ng rapture, inyo na lahat yan. Amen? Amen! Ang pinangako ng Diyos sa atin ay hindi ang mundong ito, kundi ang buhay na walang hanggan. Palapalan po natin ang ating malapay, no? Everybody shout, praise the Lord. Testingin ninyo ang sarili nyo kung kayo'y naliwanagan na o hindi pa. Kung ikaw ay kinuhanan ng pera, at pagkatapos hindi mo makalikalimutan hanggat hindi siya nakakabayad sa'yo. Amen? Kumupasa kung sino-sino. Amen? Amen? Meaning, nandun pa rin ang isip mo dito sa mundong ito. Hindi ka pa naliwanagan. Pero kapag yung mga Kristiyano, sige, ayaw mong bayaran eh. Ang utang ay utang. Amen? Pero kung ayaw mong bayaran, glory to God, sige lang, walang problema. Mas maganda pa yung ikaw ay nagpapautang kaysa ikaw ang uutang. Amen. Ibig sabihin, kung ikaw ay nagpapautang, grabe ang pagpapala na gagaling sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So sa mga may utang, hindi ko sinasabing tama yung mangutang. Magtiwala tayo sa Diyos natin. Dahil tapat ang ating Diyos. Sabi niya, walang problema na meron ka na hindi pa naranasan ng iba. Huwag mong sabing ikaw lang ang may utang sa ibabaw ng mundo. Huwag mong sabing ikaw lang ang may problema sa ibabaw ng mundo. Lahat may utang, lahat may problema, pero ang tignan mo, paano nila hinandle ito? Amen? 50,000 ang utang ko, wala na kaming pera. Galit pa yung aking mga magulang sa akin dahil nag-praise the Lord, hallelujah ako. Amen. Pero natuto kong magbigay ng ikasampung bahagi at handog nung aking pinagkalubito, relo, sing-sing, aking binigay. Sabi ko, bahala ka naman, mamamatay na rin naman ako. Just that very moment. Amen. Paano, sinong taong magbibigay ng 50,000 sa taong hindi niya kilala kung hindi kayang hipuin ng ating mahal na Panginoon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Trust the faithful God. Pagtiwalaan mo ang tapat na Diyos sapagkat ang kanyang mga salita ay siguradong mangyayari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, Acts chapter 5 verse 41 up to 42. Kindly, mula sa aklat ng Gawa, ang kabanata 5, talatay 41 hanggang 42. Ito po sinasabi, sila nga'y nagsialis harapan ng Sanhedrin na nangatutuwang sila'y nangabilang na karapat-dapat ng mga bata ng kaalimurahan dahil sa pangalan at sa araw-araw, sa templo at sa mga bahay-bahay ay hindi sila nagsipagtigil ng pagtuturo at pangaral na si Jesus ang siyang Kristo. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan ng mga naliwanagan. Pag sinabing naliwanagan ka kapatid, ang sabi niya Biblia mga minamahal, for ye had compassion me and my bonds and took joyful of spoiling of your goods, knowing in yourself that ye have in heaven better and enduring substance. Ang sabi nga dito mga minamahal, sabi niya, and they departed from the presence of council. Acts chapter 5 verse 41 to 42. Amen. Worthy to suffer shame for His name. Ibig sabihin mga minamahal, kapag napapahiya ka pala at ikaw ay naliwanagan, hindi mo dinaramdam yan. Amen. Sa mga Kristiyanong tunay, hindi na balat sibuyas. Lahat ng mga hindi na balat sibuyas. Amen. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Nagtataka yung ibang mga bisita natin, mga minamahal, kapag minsan merong nangaral na mabigat. Preaching. Rebuke dito, rebuke doon mga minamahal. Kailangan na talaga mag-rebuke mga minamahal. Eh sasabihin nila, bakit ganun? Paano nyo na-aatim na gawin sa inyo yan? Di ba? May mga tanong tayong ganyan mga minamahal. Sa mga taong naliwanagan,
hindi yun namin inaangkin na parabang kami pinarurusahan. Inaangkin namin yun na salita at pagtuturo ng ating mahal na Panginoon. Panawagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi niya, mga minamag, sabi natin, kapag ikaw ay na-rebuke at sinabing ang ginagawa na ayaw na makipag-usap, hindi ka naliwanagan doon. Ang taong naliwanagan, na-rebuke, pagkatapos na rebuke, pupuntahan yung nag-rebuke, brother, sister, salamat, pinaalalahan at na-rebuke mo ako, nagising ako, mali pala yung ginagawa ko. Amen? For the glory of God. Anong sinabi ng Biblia, mga minamahal? Ibalik mo yung 41. Sabi niyan, and they departed from the presence because rejoicing that they were counted worthy. Tingnan niyo yung mga minamahal, ha? Ibinilang silang karapat-dapat. Nakita niyo mga sinasabi dito, mga minamahal, bagamat hindi karapat-dapat, ginawang karapat-dapat, they are counted worthy to suffer the shame for the name of God. At hindi lang tumitigil, mga minamahal. Next, sabi diyan, ang sabi ng sa talata ng 4, and daily in the temple, despite sinabihan sila, pinapaya sila, sa araw-araw and in every house, they cease not to teach and preach Jesus Christ. Hindi ka na, kapag nakakaramdam ka ng mga pagpipigil, nakakaramdam ka ng mga bagay na seems pulling you down, tumigil ka na, di ka karapat-dapat, impyerno ka na, ibig sabihin, it's the more. Because you were lightened, you were illuminated. Ang sinasabi ng Biblia, the more ka mag-strive at ipakita mo na yung ginagawa na nangyari sa iyo, ito ay galing sa ating mahal na Panginoon for His greater glory. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tanda po niyo, mga minamahal, sometimes, we have to be very careful also. Minsan kasi mayroong Kristiyano, nung nandyan pa ako sa VMU, di dumadalo. It so happened na staff. Nung sabi ko, overnight, tapos na overnight, pagkatapos ng trabaho, siyempre, na overnight, tulog! Nung makita ko mga minamahal, nako, ba't ganyan ka? Dapat hindi ka natutulog. Nasaktan. Amen? Pinipersecute niyo ako. Amen? Amen? Pag sinabing persecution, mga minamahal, ito yung mga ginagawa mo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, rightfully. Amen? Pero still, that is persecution. Pero may mga mistake tayong ginagawa. At dahilan para tayo, mga minamahal, ay ayaw tayong kausapin, nilalayuan tayo, mga minamahal. Sampulan ko kayo, mga minamahal. Kapag madaling araw, sample, madaling araw, siyempre, maraming ang kapitbahay. Siyempre, mainit ka. Ang lalakas ng sound system mo. Praise the Lord, I live for Jesus. Uy! Ginaganon-ganon ka. Amen? Sasabihin natin, pinipersecute ako ng kapitbahay ko. Tingnan mo sarili mo rin. Pwede ka namang manalangin na mahina lang. Dahil yun, hindi ka nakakilala sa mahal na Panginoon, hindi niya alam yung ginagawa mo. Ilagay natin lahat sa kaayusan. Panawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag nating gamitin ang ating paglilingkod sa Diyos para tayo'y ma-spare doon sa mga pagkakamali na ating nagagawa. Tulad nun, nag-overnight. Tapos, ibig sabihin, matutulog na sa trabaho? Amen? Amen? Kung hindi mo ka, sabi nga, kaya ka nag-apply ng trabaho doon para magtrabaho, hindi ka bayaran para matulog. Amen? Sa pagsagawa natin ng bagay na yon, nagiging dahilan pa para kutsain ang banal na gawain ng Diyos. Huwag nating hayaan yun. Dapat siguraduhin natin na once persecution is coming, really, talagang dapat persecution ang tawag diyan at hindi dahil tayo ay sometimes rude, sometimes hindi tayo marunong makiramdam, parang tayo na lang ang tao sa mundo, hindi, itong gusto ng Diyos, bahala kayo dyan. Hindi. You have to consider other people and so that sa ganun, hindi tayo mapulaan. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everything happening in God, in the children of God are all intentional. There is a purpose of that. Amen. Kindly, Hebrews chapter 10, verses 37 to 38. Kindly. Last few verses.
Hebrews chapter 10, verses 37 to 38. Amen, praise the Lord. Ito pong sinasabi. Sapagkat sa madaling panahon, siyang pumaparito ay darating at hindi magluluwat. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal. Lahat ng mananampalataya ng anak ng ating mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, dito sa aklat ng Hebrew, Kabanatay 10, talatay 37 hanggang 38, sapagkat sa madaling panahon, siya pumaparito ay darating. Amen? At sabi diyan, at hindi magluluwat. Next. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Itong pananampalataya na ito, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, this faith should be tested. Amen. Kaya nga may kinakailangan, mga minamahal, ang ating palatay dadaan sa grabing apoy upang lalabas ang dalisay na ginto. Amen. Kaya kapag ikaw ay isang Kristiyano na hayahay lang ang buhay mo at never ka nakaka-experience sa mga pag-uusig, mga bagay na kinatatakot sa buhay mo, mga trials in life, mag-isip ka, kapatid. Amen. Amen. Sapagkat walang Kristiyano na hindi daranas ng mga pagsubok sa buhay. Amen? Ano ba yan? Ibig bang sabihin yan? Grabe pala, ay ayoko na. Pero tignan mo, what is at stake? Amen? Kapalit ng mga trials na naranasan mo na sa madaling panahon, ang sinasabi ng kapalit naman yan, buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Kulay na palagpak iyan, mga minamahal. Yung malakas na palagpak para sa Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, mga minamahal, ang kailangan lang, you have to prove. Ipatunay mo, mga minamahal. Ang sabi niya, no? For yet a little while, and he that shall come, ibig sabihin, ang bilis lang yan, ikumpara mo dun sa langit na darating. Amen? Kasi ano sabi na dito, mga minamahal? 1 Peter, Kylie. 1 Peter chapter 4, verses 12 up to 13. Last 5 verses. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kabanatay 4, talatay 12 hanggang 13. Mga minamahal, huwag kayong magtaka tungkol sa maigpit na pagsubok sa inyo, na dumarating sa inyo upang kayo subukin, nawaring ang nangyayari sa inyo'y di karaniwang bagay, kundi kayo'y mga galak, sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo, upang sa paghayag ng kanyang kaluwalhatian naman, ay mga galak kayo ng malabis na galak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaranas ng pagsubok sa buhay, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, to test. Huh? How true is your faith in God? Amen? At kapag ikaw, mga minamahal, ay umurong, nag-back off ka, your faith is unproven. Amen? Amen? Ang pinag-uusapan dito, mga minamahal, ay araw-araw na paglakad mo patungo sa pangako na mahal na Panginoon. Never stop. Huwag kang titigil. Amen? Kailangan tuloy-tuloy. Sabihin ng kaliwat kanan mo, makasalanan ka. Hindi mo mong ginawa. Hindi ka karapat-dapat. Hindi ka marunong. Sabihin nila lahat kung anong gusto nyo sabihin. Ang pakinggan mo, yung nangako sa iyo na Diyos, nang nagsasabi siya na kayang-kaya kanyang patawarin, kayang-kanya kanyang mahalin. Malamang po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! And that is the faith na sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Kinakailangan pagtiwala. Never stop. Huwag kang titigil. Bakit? Kapag tumigil ka, kindly, dito sa aklat ng Hebrew, ang Kabanatay 10, talatay 39. Pakibilis lang, praise Lord. Amen. Beloved instrumentalists, please prepare. Aklat po ng Hebreo, Kabanatay 10, talatay 39. Ito pong nakasulat. Ngunit tayo hindi doon sa mga nagsisibalik sa kapahamakan, kundi doon sa mga may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sa bawat araw, mga minamahal, sa ating paglalakad, there are times na mabilis tayo. Amen. Mabilis tayo lumakad sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. There are times na pag nanlulupay tayo, babagal tayo.
Amen? There are times na tayo po mga minamahal, kailangan huminto. Amen? Hindi ka hindi ka hahakbang. Amen? Oo, totoo yan mga minamahal. Pero ang sinasabi ng Biblia, but we are not of them who draw back. Amen. Amen. Kung ikaw ay mabilis, good. Bumagal, good. Tumigil, good. Pero wag na wag kang babalik, pabatras. Ang sinasabi ng Biblia, palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat napakahalaga yung bawat araw na ihinakbang mo yung pananampalataya. It costs a lot of blood. Binayaran yan ng mahal na Panginoon ng kanyang sariling dugo upang ikaw at ako magkaroon ng kaligtasan. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, but of them that believe to the saving of soul. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay dumaranas ng mga pagsubok sa buhay, kung titingnan nyo mga minamahal si Job, alam na natin ang istorya. Amen? Isang araw na panaog, just a few minutes. Kaya panahog si Satanas, sabi naman Satanas, nakita mo si Job, ang aking anak? Tapat yan. Proud ang mahal na Panginoon sa kanya mga anak. Amen? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gusto maging proud ang mahal na Panginoon sa kanila, sumigaw ng praise the Lord. Oo, proud ang mahal na Panginoon sa mga matatapat na Kristiyano. Amen? Sabi ni Satanas, kaya mo lang naman na nagdalil ko niyan sa iyo eh. Dahil pinagpapala mo eh. Kaya ating basahin niya mga para sa kapakanan ng ating mga minamahal na bisita. Job, Job, ang kabanatay 1, talatay 9 hanggang 12. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Job, kabanatay 1, talata po 9 hanggang 12. Amen. Praise the Lord. Nang magkagayoy sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi, natatakot ba ng walang kabuluhan si Job sa Diyos? Hindi mo ba kinulong siya at ang kanyang sangbahayan at ang lahat niyang tinatangkilik sa bawat dako? Iyong pinagpala ang gawa ng kanyang mga kamay at ang kanyang pag-aari ay dumami sa lupain. Ngunit pagbuhatan mo siya ng iyong kamay ngayon at galawin mo ang lahat niyang tinatangkilik at itatakwil kanya ng mukhaan. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, narito, lahat ng tinatangkilik ay nangasa iyong kapangyarihan. Siya lamang ang huwag mong pagbuhatan ng iyong kamay. Sa gayoy lumabas si Satanas na mula sa harapan ng Panginoon. Amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Lahat ng ipinagmamalaki ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sabi ni Satanas, mahal na Panginoon, kaya ka naman naglilingkod si Job sa iyo dahil pinagpapala mo siya. See, ang baba ng tingin ni Satanas sa atin. Kaya lang tayo naglilingkod dahil sa mga blessings na meron tayo. Amen. Minsan tinatanong ang mga choir, mga choir, bakit kayo naglingkod sa mahal na Panginoon? Siya sabi, kasi pinagpapala. Amen. It is not of the blessing. Amen. Kaya nga yung kanta natin, because of who you are. Kaya ako naglilingkod sa iyo. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tinan niyo mga minamahal, this is happening mga minamahal. Parati from time to time. Sabi mo, Panginoon, nakikita mo ba yung anak ko na si Hope, si brother, ni sister? Matapat yan. Sabi niya, kaya pinagpalam ko kasi. Kaya nandun ang mga pagsubok na wala yung kanyang mga kayamanan, ang kanyang mga anak na matay. Grabe. At ang magit pa dyan mga minamahal, yung kanyang sugat, dahil mula ulo hanggang paa, na sinasabi nga mga minamahal, na talagang nandoon, grabing, kapag nakita natin yan sa isang tao, sometimes nagsasabi tayo, pinalo kasi. Siguro may kasalanan yan eh. Kaya pinalo eh. Amen? Pag mayroon tayo nakikitang kapatid na in trials, huwag nating husgahan. Amen? Dahil may tsansa na yan ay ipinagmamalaki ng mahal na Panginoon. Wala mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng kanyang manasawa, itakwil mo na Job, yung Diyos mo, para mamatay ka na. Grabe. Pero sabi ni Job, ikaw na hangal na babae, maglilingkod ka lang ba sa Diyos dahil sa mga magagandang pagpapalang natatanggap natin at hindi sa mga pagsubok? Amen? Ilan dito nagsasabing paglilingkod dahil pinagpala lang. Pero pag may pagsubok, ayaw na.
Katulad kayo ng pag-iisip ng asawa ni Job. With blessing, with no blessing, praise the Lord pa rin. Malaman mo natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito'y paligsahan, mga minamahal, ng palitan ng salita. Other way of saying, sinasabi ng ating mahal na Panginoon, ang aking mga anak, naglilingkod sa akin hindi dahil sa pagpapalang ibinigay ko sa kanila, kundi dahil sa pagmamahal na mayroon kami sa bawat isa. Amen? We love God, God loves us. Yan ang dahilan kung bakit tayo bumabalik dito Miyerkules, Biyernes, Linggo. Amen? May pandemic, tuloy-tuloy ka pa rin. May takot ka na, natatakot ka, tuloy-tuloy ka pa rin. Sometimes pinagsasabihan tayo, mga nawawala na sa sarili, tuloy-tuloy ka pa rin. Bakit? Because not of the blessing, not of anything, but because we love each other. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Huling tanong lang, kapag kayo ba, between you and God, ay perpekto ka na, hindi ka na magkakamali? Hindi sinabi ng Biblia na maging perpekto ka na kaagad. Because all of us are going to perfection. Amen? Ang sinasabi lang ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay nanlulupaypay, kapag tayo nang hina, huling talata, aklat ng Epeso, ang kabanata ay 6, talata ay 13. Kindly. From the book of Ephesians, chapter 6, verse 13. Aklat po ng Epeso, kabanata 6, talata po ay 13. Ito pong nakasulat. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw ng masama. At kung magawa ang lahat, ay magsitibay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly sa English. Ang sabi diyan, wherefore, take unto you the whole armor of God. Amen. Kung sa oras na ikaw ay nanghihina na, kung sa oras na ikaw ay bibigay na, kung sa oras na ikaw parang ayaw mo na, tumigil ka na, amen, never back off. Huwag na huwag kang aatras. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, that ye may be able to withstand in the evil day. Baka maggrabe, kaliwat kanan ng palaso. Sometimes karating din pa nasusulba problema, nandiyan naman another problem. Mga Panginoon, nasaan ka? Amen? Pero ang sinasabi niya, huwag kang titigil. Amen? Tuloy-tuloy lang! Patuloy ka magpuri, patuloy ka magtiwala, dahil ang Diyos na nangako, siya ay tapat na Diyos! Amen! Kaya nga sabi diyan, and having done all, kapag nagawa mo na lahat ng bagay na yan, despite ni maghakbang, hindi mo na kayang humakbang, darating ang kalakasan ng gagaling sa Diyos. Amen? And when you get revived, kung ikaw ay nagsimulang lumakas, ang sinasabi ng talata, stand, tumayo ka muli. Manumbalik ka muli. Gawin mo yung dati mong ginagawa. Patuloy at patuloy na humakbang hanggang maabot mo ang pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay nialay sa'yo. Dumating man ang oras, ako pa rin ang hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok sa akin, pangako mo'y maging ako iyong hawak. Ang puso ko'y humihingi,
Praise the Lord, praise the Lord. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, upang ako'y di maiwalay. Paghawakan mo ako na may takot sa'yo at iyong alagaan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang pilit, mga pagsubok sa akin, pangako mo'y lagi ako iyong bawat pa rin. Ang puso kumihigpit sa lumaking at sakit, ito'y aking inisip hanggang sa'yo pagpabalik. Dumating man ang dilim, may pagsubok sa akin, ito'y aking inisip hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa lumaking at sakit, ito'y aking inisip hanggang sa'yo pagpabalik. Mga minamahal, listen. Ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita. Pag sinabing tapat sa kanyang mga salita, wala siyang binanggit na hindi niya gagawin. Wala siyang ipinangako na hindi niya tutuparin. Just hold on. Huwag kang aatras, sapagkat siya ay patuloy at patuloy na maghihintay hanggang sa kanyang pagbabalik. May mga pagsubok, may mga problema. No worries! Amen! Gano'n man kalaki yan na problema na yan, walang problema dyan! Ang Diyos natin mas makapangyarihan! Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Even praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, we praise the Lord, God. Ating manang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pagkako mo'y lagi ako. Praise the Lord, God. Hallelujah, hallelujah. Ito'y aking inisip hanggang sa'yo pagpabalik. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. God is listening. Nakikinig ang Diyos. This is at the time. Pwede kang umiyak. Pwede kang magsumbong sa Diyos. Lahat na nararamdaman mong pasakit sa iyong puso, pwede mong isumbong sa Diyos. Ang parati niyang sinasabi, umiyak ka lang, sige lang, pero huwag na huwag kang aatras.
Sa bawat araw, siguraduhin mong mayroon kang isang hakbang na gagawin patungo sa iyong kaligtasan. God is waiting for us at the end of the tunnel. Naghihintay ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin dumalangin. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal pa ni Jesus. Salamat sa iyong mga salita. 4,000 times, para't kami nakakapag-isip, titigil na. Pero patuloy mo kaming pinapakitaan ng iyong kabutihan. Naging dahilan upang kami manumbalik at magising sa katotohanan at totoong pagmamahal na mayroon ka sa amin. Salamat. Hindi mo kami pinababayaan. Sa oras na ito, tulungan mo kami maging malakas. Kailangan namin ang dagdag ng kapananampalataya upang kami handang maghintay hanggang sa iyong pagbabalik. Panghawakan mo kami, mahal na Panginoon. Sa pandalangin ng aming ginaganap, Minimalibang Lista, Juan Estrada, Almeida, ayon po mga minaman ng mga manggagawa. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa mga ating mga, para sa ating mga personal na pangangailangan sa ating mahal na Panginoon. Kung tayo panalangin sa ating mahal na Panginoon, kung may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mamahal sa buenas natin, lapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Magtiwala tayo na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, may kapangyarihan pa lang kami palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras ito sa pandalangin ng aming ginagawa, Minimalibang Lista, Juan Estrada, Almeida, ayon po maminaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, kasaut in Jesus' name, COVID-19, kasaut in Jesus' name, high blood, stroke, kailangan lahat yung lumayas sa makabayang pangalan ni Jesus, ang bilipan doubts, kasaut in Jesus' name, mga pag-atubili, mga panlupaypay, kasaut, pagkababagin sa iglesia, kasaut in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus, kasaut in Jesus' name, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. At tayo po mga minamahal ay tumayo at tayo po'y lulundag 3 beses. Sign of our faith, our belief na lahat ng ating po mga ipinanalangin ay natanggap na natin. Hindi matatanggap pa lang, kundi natanggap na natin. Amen. Lahat ng naniniwalang natanggap na nila ang kanilang pinalangin, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Let's jump 3 times and shout, Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Thank you so much, dear Jesus. Amen. Praise the Lord. At dahil po natatapos mga minamahal ang ating pong salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo patutako na po sa ating pong mga announcement. Narito na po ang ating pong mga kapatid, ating beloved elder brother Alvin, para sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Palakpakan po muli natin ang malakas mga minamahal, ang ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapayang si Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Joven Pereira. At maraming salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus sa kanyang banal na salita na atin pong napakinggan sa araw na ito. Amen. Tayo lubos-labis pinagpala ng ating pinakamamalapayang Jesus. Tuloy na po tayo sa ating announcement. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na Amen. Ako po yung nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapayang Diyos po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapayang Kristo. At hindi pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida, maging sa kanilang pong mga beloved children, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family,
At lagi po natin inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama dear. Amen. Praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved elders, praise the Lord, sa mga beloved manggagawa ng ating pinakamalaping Jesus. Amen. At na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy ni Amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, sa mga minamahal po ng mga bisita, baguhan. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalaping Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At bago po tayo dumako sa ating pong special offerings at sa regular announcement, sa mga baguhan po kanina na atin pong nabanggit, mga minamahal. Amen. Meron po pa po ba? Nandito pa po ba ang ating pong mga minamahal na mga bisita? Praise the Lord. Kung nariyan pa po sila, ating mga beloved choir, kindly po, paki-assist po yung ating pong mga bisita, atin po silang patanggapin. Praise the Lord. Beloved choir, mga beloved brothers, praise the Lord. Mga beloved sisters po. Dito po, mga beloved brothers, meron pong 2 brothers po dito. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamalaping Jesus. Praise the Lord. Tayo pinagpala ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Sa mga minamahal po naming mga bisita, kayo pinagpalang lubos ng ating pinakamamalaping Jesus. Bakit? Sapagkat mga minamahal, ang inyong pagparito ay hindi sa ganang inyong sarili. Amen? Ito ay kalooban ng ating pinakamamalaping. Sinasabi nga po ng aklat ng Juan 6:65, at sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo na walang taong makalalapit sa akin maliban na ipagkaloob sa kanya ng Ama. Pinahintulutan po kayo ng ating pinakamamalaping Diyos na makalapit sa kanyang sarili. Amen? Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaping Diyos at ang inyong pagparito, ito po ay kalooban ng ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Meron pong 4 na reglamento, susi upang mabuksan ang pintuan at kayo po ay makapasok sa langit. 4 po. Yung 3 ay atin pong isasagawa. Yung pang-4 na reglamento, ang ating pinakamamalaping Diyos na po ang magsasagawa niyan. Mga minamahal. Amen? Sinasabi ng Hebreo, mga minamahal, amen? 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga Kanya'y nagsisihanap. Amen? Manampalataya po kayo, panampalatayanan niyo po ang ating pinakamamalaping Kristo na Siya ang nag-iisang Diyos sa langit, bumaba, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay, amen, upang ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa, pagsisisi. Amen? Pagsisisi. Roma 3:23, mga minamahal, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat po nagkasala, wala pong matuwid. Biblia po mismo ang nagsasabi. Amen? Aklat ng unang Juan 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kung atin pong i-confess, mga minamahal, ating sasabihin sa ating pinakamamalaping, pagsisisihan natin lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal, sinasabi ng ating nabasa, tapat at banal siya na tayo po ay patatawarin sa ating mga kasalanan at lilinisin niya tayo sa ating mga kalikuan. Amen? Ikatlo po, ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamalaping Kristo. Amen? Ang bautismo po sa tubig ay hindi po paglipat ng reliyon. Amen? Ito po ay pagsunod sa kalooban po
ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen? Sapagkat sinasabi na aklat ng mga gawa, 2:38, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Amen? Tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Amen? Patatawarin lahat ng ating mga kasalanan. Amen? Ano ang kaloob ng Espiritu Santo? Kapangyarihan po. Amen? Kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Tayo na po, kapag ikay nabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, malaya ka na. Amen? Pinatawad ka na ng ating pinakamamalaping Jesus. At ang ika-4, bautismo sa Espiritu Santo, yung ating pong nakita kanina sa mga beloved choir, nag-aawitan, mga minamahal, yung mga nanginginig, mga minamahal. Amen? Parang kinuryente ng 1,000 voltahe, mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika, umiiyak ng malakas. Yan po, mga minamahal, ang bautismo sa Espiritu Santo. Amen? Ang ating pinakamamalaping Jesus ang magsasagawa niya, mga minamahal. Titignan ng ating dakilang Diyos ang iyong puso. Amen? Kung ikaw ay magpatuloy sa iyong paglilingkod sa ating pinakamamalaping Jesus, hindi ka titigil gaya ng ating napag-aralan, hindi ka tatalikod, hindi ka susurrender. Amen? Hindi ka bibigay, anuman ang mangyari, magpapatuloy ka sa iyong paglilingkod, bautismo sa Espiritu Santo. Amen? Purihin ang ating pinakamamalaping Jesus. At bilang pagsuko, mga minamahal, ating itaas yung ating pong dalawang kamay, ating pong itaas, dalawang kamay, purihin ang ating dakilang Diyos. Amen? At sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Amen? Praise the Lord. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na ipinagkaloob mo po sa amin na kami po ay makarating sa dakong ito at makarinig ng iyong banal na salita. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa mga hallelujah sa pagpapala na aming napakinggan. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, nagsisisi sa aking mga nagawa, buhat nang ako'y magkaisip, hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita, mahal na Panginoong Jesus, bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalaping si Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli, malaping Jesus, sa mga kaluluwa na narito. Hallelujah, na yung pinalapit mismo sa iyong banal na paanan. O malaping Jesus, hallelujah. O malaping Jesus, iligtas mo po sila, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Hallelujah. Gawin mo po silang totoong Kristiyano sa puso, sa gawa at sa katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Panghawakan mo po sila, o malaping Jesus, hanggang siya'y muling pagbabalik. Ito po ang aming samot dalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pwede na po kayong, maaari na po kayong makabalik sa inyong kinaupuan. Amen. Maaari na po tayong bumalik. At huwag po tayong uuwi, mga minamahal, amen, na hindi po nagpapabautismo, amen. Magpabautismo po tayo, mga minamahal, amen. Magpabautismo po tayo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalaping Diyos upang tanggapin po ninyo ang tunay na biyaya galing sa ating pinakamamalaping Diyos. Huwag po nating alalahanin yung ating damit, hindi po yan mababasa. Amen? Sapagkat meron pong ipapahiram ang ating pong mga beloved na sa mga naatasan, sa mga pinagpalang naatasan para po sa bautismo, meron po silang ipapasuot sa inyo. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus. Amen? At atin po munang i-update, mga minamahal, yung ating pong special offerings. Praise the Lord.
narito po, mga minamahal, from September 22 to October 1, nakalikom po tayo ng halagang 2,575 pesos at nadagdagan po ito ng October 6, mga minamahal, Wednesday, sapagkat nung Sunday tayo po ay kumuha ng monthly blood offering. Amen? Nadagdag po ay 325 pesos at nadagdagan po muli ng Biyernes, October 8, ating Friday worship, mga minamahal, ng 128 pesos, mga minamahal, at ang kabuuan po ay 3,028 pesos and 8 centavos, mga minamahal. Amen? At meron po muling nadagdag. Pledge po. Nadagdagan po ng another 5,045 pesos, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na pengsud. Pagpalain po ang ng ating pinakamamahal na pengsud, amen, ang ginagamit na sumusuporta, praise the Lord, sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na pengsud. Kaya't ang cash on hands po natin, mga minamahal, yung ating hawak-hawak na pera sa ngayon, mga minamahal, amen, ay 8,073 pesos, mga minamahal. Para saan po itong perang ito, mga minamahal? Ito po ay sa proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Sapagkat malaki-laki pong halaga po talaga, mga minamahal, ang kakailanganin upang magtuloy-tuloy po, mga minamahal, yung ating pong proyekto, mga minamahal. Amen? Nakikita po natin naayos na po yung atin pong mga yero, mga minamahal. Amen. Kung may butas man, mga minamahal, yan po ay patuloy pa rin sinisilip sapagkat mahirap silipin, mga minamahal. Amen. Talagang kung minsan, mga minamahal, talagang ginagawa na talaga ng paraan, mga minamahal. Amen. Napalitan na po yung mga bulok na yero, yung mga butas na yero, puro bago na po yung mga nakalagay po dyan, mga minamahal. Amen. At yung ating pong tubig, mga minamahal, malakas na po siya. Amen. Malakas, marami na po ang nakagamit, mga minamahal. Amen. Yung ating noon, yung ating tubig, mga minamahal, hinaabot ng buong araw bago mapuno yung ating baptismal tub, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na pengsud, 1 oras lang, mga minamahal. Amen? Wala pa ngang 1 oras, puno na yung ating pong baptismal tub, mga minamahal. Amen? Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na pengsud, mga minamahal. Amen? At patuloy pa rin po tayo maglilikom. Amen? Patuloy pa rin po, mga minamahal, sapagkat malaki pong halaga, itatiles pa po natin yan. Itatiles pa po ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Itatiles pa po nila yan, ipapatiles. At yung ating pong bowl, mga minamahal, papalitan po yan ng may flash, mga minamahal. Amen? Yung dinidiinan na lamang at kusa po siyang lumulubog, mga minamahal. Hindi ka na mahihirapan, mga minamahal. Amen? Hindi ka na mahihirapan mag-igib, mga minamahal. Amen? Bakit? Sapagkat nandun na mismo yung gripo sa loob ng CR. Amen? At mas lalong hindi ka mahirapan sapagkat flash na lang. Amen? Purihin ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen? At atin na pong tinatawagan, ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob sa ating pong special offerings, upang ito po ay basbasan at pagpalain ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat ay magkaisa upang ating pinalangin ang ating mga ipagkakaloob. Ama naming banal na mapagpala, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot ang pasasalamat sa iyo, O Diyos, sa pagkakataong ito, sa pribilehiyong ito, O Panginoon, na ang bawat isa sa amin ay makapagkaloob sa proyekto ng iyong banal na gawain. At sa unang panalangin ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, pagpalain mo, O Diyos, ang iyong mga anak na may katapatan, bukas ang kanilang mga puso na makapagkaloob sa proyektong ito ng iyong banal na gawain. Pagpalain mo sila sa kanilang buhay, O Diyos. Ipagkaloob mo sa kanila, O Diyos, ang kanilang mga pangangailangan, Panginoong Hesus, maging sa buhay ng bawat isa na nais magbigay, ngunit wala silang maipagkaloob. Aming dalangin, Panginoon, ayon sa iyong kagandahang loob, pagpalain mo sila upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay kabahagi ng pagbibigay sa proyektong ito. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Amen. Praise the Lord. So let Him give. Magmarcha na lamang po tayo sa gitna, mga minamahal. Grudgingly or all
So God loves a cheerful giver. So let Him give, not grudgingly or of necessity, So let Him give, God loves a cheerful giver. So God loves a cheerful giver. So God loves a cheerful giver. So God loves a cheerful giver. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po tayong lahat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lalo na po doon sa mga kaluluwang mapagbigay. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, ang mapagbigay na kaluluwa, mga minamahal, tumataba. Amen. Tumataba, mga minamahal. Hindi lahat, mga minamahal. Amen. Ay lahat po, mga minamahal, ay tumataba, mga minamahal. Yung iyong kaluluwa, amen, yung iyong puso, yung iyong katawan, lalong-lalo na, mga minamahal, tataba ang iyong bulsa, amen. Sapagkat kapag ikaw ay mapagbigay, mas lalo kang bibigyan ng ating pinakamamalapang Jesus, amen. Ibalik ng 1,000 beses, siksikin, ligligin, apawan, overtikan pa ng masaganang pagpapala ang mga mapagbigay na mga kaluluwa. Amen? Purihin pong ating pinakamamalapang Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong regular announcement. Narito po ang regular na pagraraos ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, dito po sa Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, tabi po ng Key Warehouse, mga minamahal. Sa tuwing araw po ng Miyerkules, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, Friday overnight worship, magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin po ang Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, mga minamahal, Benitez Residence, mga minamahal, sa tuwing araw po yan ng Martes, magsisimula po ng 3:00 hanggang 6:00 po ng gabi, mga minamahal. Amen? At 10 piso, 5 piso, wag po nating kalimutan, mga minamahal, ating idaan sa information para po yan sa TV program and radio program. Meron din po tayong counsel, mga counseling, mga minamahal, amen? Sa nais magpa-counsel, mga minamahal, meron pong gumugulo sa inyong isipan, amen? Narito po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nel, para po sa mga beloved brothers. Amen. Handa po nila kayong paglingkuran. At sa mga beloved sisters po, doon po sa information, sa kinaroonan po ng ating pong beloved sister Ate Vines here. Mga minamahal, amen. Meron pong lay hands after ng closing prayer sa ating kinaupuan. Magsisi na po tayo dyan, mga minamahal, upang bago tayo pumunta sa may harapan, upang ipagkaloob agad po ng ating pinakamamalapang Jesus ang ating mga kahilingan. Amen. At patuloy po tayong maglingkod sa ating pinakamamalapang Diyos. Magdala po tayo ng bunga. Amen? Mag-share po tayo, mga minamahal. Maghayo po tayo, mga minamahal. Ating isama yung ating pong mga loved ones, mga beloved kaibigan, praise the Lord. Ating mga kapitbahay, sharean po natin sila. Yung ating pong mga katrabaho, mga minamahal. Amen? At mag-follow up po tayo, mga minamahal. I-follow up po natin yung ating pong mga kapatiran na hindi na po natin nakakasama. Amen? Sa ating pagsamba sa ating pinakamamalapang Diyos. Magkaroon po tayo ng concern, mga minamahal. Amen? Atin po silang puntahan, mga minamahal. At, mga minamahal, ang bilin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Bilin po ng man of God, mga minamahal, wag na wag pong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag pong umabsent. Kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, sapagkat mismo ang tao ng Diyos ang nagsabi, kapag minsan ka lang dumadalo, Wednesday ka lang dumadalo, hindi ka dumadalo ng Biyernes at Linggo, walang katiyakan ang iyong kaligtasan. Kailangan makumpleto mo, mga minamahal. Biyernes,
mga minamahal, Merkules at Linggo, kailangan dumalo tayo mga minamahal. Amen? Upang matiyak yung ating kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan. Isama na rin po natin yung Bible study. Sabi nga po mga minamahal, more praising, more blessing. Amen? Purihin ang ating pinakamamalampahing Diyos. At meron pa pong karagdagang announcement mga minamahal. Amen? May practice po, mga minamahal, after ng gawain, ang mga beloved children's choir, praise the Lord, uulitin po ng inyong abang lingkod. May practice po after ng gawain, ang beloved children's choir at Mimers po, mga minamahal, amen? At Mimers, for Talipaw anniversary po ito, mga minamahal, amen? Sa tiyak na po, mga minamahal, sa linggo, ang anniversary, mga minamahal, amen? Sa Sunday na po, mga minamahal, October 17, 2021, ang 21st Talipaw Peace Mission, mga minamahal. Amen? At sa Wednesday naman po, ay advance na po natin. Wednesday po, in advance na po. Wednesday po, may practice din po ang beloved singers and instrumentalists. Wednesday po yan, mga minamahal. Itong Wednesday na po, mga minamahal. May practice po ang mga beloved singers at beloved instrumentalists. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalampahing Diyos. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord. Praise the Lord po. Praise the Lord. At tayo na po'y tumayong lahat, mga minamahal. At tayo po'y sama-samang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Penso Kristo sa tagumpay na muling ipinagkaloob sa bawat sa atin. Amen. Ang ating pinakamamahal na Pensos. At narito po, mga minamahal, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer, upang tayo po'y pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Pensos. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, ating beloved elder Alvin Reyes. Tayo po manalangin manamahal. O mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal pang Isus. Nagpapasalamat po kami o Diyos sa tagumpay na maghapong gawain ng aming Sunday service, mahal na Panginoon, na kami po'y nakapagpuri ng malaya, mahal na Panginoon. Maraming salamat o Diyos, simula sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na patotoo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na siyang nagsilbing kalakasan ng aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din kami sa pag-aawitan ng mga choir, mahal na Panginoon. At ganoon din sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, O Diyos, na siyang umaaliw lagi sa amin, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon. At ganoon din sa iyong mga pinagpalang mga aral sa hapong ito, mahal na Panginoon. At sa iyong salita, O Diyos, hallelujah, maraming salamat. Aming samot dalangin, O Diyos, na iukit sa aming puso, upang kami makapagpatuloy, makalakad ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, aming samot dalangin, hallelujah. Muli sunod na aming gawain, mahal na Panginoon, aming Wednesday service, mahal na Panginoon. At muli niyo po kaming idako dito upang muli ka naming sambahin sa Espiritu at katotohanan, O Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, kung paano mo niyo po kaming idinako dito na ligtas at pinag-ingatan, mahal na Panginoon. Aming samot dalangin din, mahal na Panginoon, sa aming pag-uwi, O Diyos. Patubayan ng isa, bawat isa, mahal na Panginoon, gabayan, mahal na Panginoon, protektahan sa anumang gawa ng kaaway, mahal na Panginoon, pag-ingatan, O Diyos. Kami umaasa lamang lagi sa iyong walang hanggang kahabagan. Hallelujah. Mahal na Panginoon, pag-ingatan niyo po kami. At ito ang aming samot dalangin. Hallelujah. So, nandalangin ng beloved Pastor Valdez Strat Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Magkamayan po tayo.